ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa Diwa FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations ang the #1 most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Hulyo 2, tuiga 2024. Sa gihapon, kaupo nimo Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita, PNP Chief Romel Francisco Marbil nagabot sa Police Regional Office 6 kadungan sa inaugurasyon sa 4 ka bago nga police station diri sa syudad. Ang Chief PNP gid mismo ang nagtambong sa sining inaugurasyon sa dugang nga mga police station diri sa maisang syudad sa Iloilo. Samtang Public Safety Transportation and Management Office ginatunan ang mga pwesto sa pedestrian lane sa syudad, ilabi na ang mga malapit sa bulutuan o eskwelahan. Sa dugang pang mga talupang doon karon nga mga balita, Department of Public Works and Highways nagsabat sa request ni Mayor Jerry Treñas sa update sa mga proyekto diri sa syudad sa Iloilo nga wala natapos o kung wala pa na umpisahan. Samtang mga poste sa telecommunications company sa isa ka subdivision sa may barangay Guzman na Hisen agin pabombo bangod sa daw matumbang poste kag delikado sa mga pumuluyo. Muli madalakuan mga balita, issues kag impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan. Bombo Hanay sa Udto. Sa mga talupang do naman nga mga balita nasyonal. Survey sa duwa ka mga mataga sining opisyal sa pungsod Pilipinas. Kumustahan ang survey ratings ni Presidente Bongbong Marcos? Steady Pulse. Kung ang kilala ta pa, Steady Pulse, Steady Pulso. Pero ang survey naman ni Vice President Sara Duterte nagganubo ko no? Nagpabilin sa karon nga mata sa approval kag trust rating, samtang nagtibusok naman ang approval kag trust rating ni Vice President Sara Duterte. Steady pulse para sa kay President Bongbong Marcos inisandig sa pinakaling survey sa publiko sa Asia Incorporated kung saan ining pahayag second quarter 2024 PQ2-2024 nagapabilin nga mamaskog overall performance rating sa Marcos administration nga mayara sa 51%. Napabili naman ni President Bongbong Marcos sa sining approval rating ngayara karon sa 44% kag trust rating nga 33%. Samtang approval rating sa North Central Luzon Baluarte agin sini. Now, sa aton sini nga mga kabombo nagnubo from 49% from 52% naging 49% lang sa aton sini nga mga kabombo. Araw-araw pa Baluarte mo gid manubo pa imo sini nga trust rating mismo mga kasmaryo mo nabuhin ang salig sa imo. Dako naman ang pagnubo sa trust rating ni President or Vice President Sara Duterte nga sa 51% sa first quarter, 46% na lang subong ba 5% ginang nubo isre nagtibusok sa aton sini nga mga kabombo ining trust rating kag approval sa bahin karon iya sa Vice Presidente. Dako man ang ginubo sa approval rating ni Vice President Sara Duterte sa iya sa Baluarte ni Marcos dito sa may North Central Luzon sa aton sining mga tagpalamati from 47% nangin 38% na lang. Sus Maria kagusip po. Sa Baluarte dito sa Mindanao dako man ang pagnubo sa approval rating ni Duterte. Hamako nimo banwa 75% ang approval rating niya sa first quarter, 68% na lang subong nga second quarter. Trust rating ni Duterte nagnubo man from 67% nangin 65% na lamang.
Ang survey ginpatigayon sa Hunyo 15 tungtong 10-9 bago pa man nga magpanaog sa posisyon bilang Cabinet Secretary or Secretary sa Department of Education si Vice President Sara Duterte. From 58% naging 47% ang approval rating sini. Tapos ang trust rating from 45 naging 37%. Sa aton sini karon niya nga mga kabombo, pero nalakip diri ay katatlo syempre no ang nagasunod. Di magisiri nga katatlo nagasunod nga pinakamataas nga opisyal, House Speaker. Kag ginatumod naton ni si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, kag lakip na diri si Chief Justice Alexander Hismundo, no? Nga may gamay nga pagtaas iya sa ila sini nga trust rating. Muli madalakuan nga mga balita karon, bantayan panginang dugang siniya sa aton man sini paday nga pagpangalagad kag balikan taman literon detalye sa mga nagapauna sini mga balita lokal. Ini kag iban pa balikan ta matapos ang pagpalayag sang Bombo Network News. Ang cabbage o polio masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagbakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa, mulaan ikaw sang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon po ay Martes, ikalawang araw sa buwan ng Hulyo taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, abangan humamaya mga Pilipinong mangingisda na nasugatan sa explosion incident sa may Baho de Masinloc. Sinasabing gawa-gawa lamang ng China na tulungan sila. Samantala, ikalawang batch naman ng mga tripulante ng MV Transworld Navigator. Papauwi na po ngayong araw. Halos 80 Pinoy seafarers naman tinanggihan ang rutang Red Sea at Gulf of Aden. Pero ilang Pinoy ang tuloy pa rin ang biyahe. Ilang mga pribadong paaralan humihirit naman na taasan ng matrikula. Ito ho'y batay sa ulat ng Coordinating Council of Private Educational Association of the Philippines. Samantala, abangan din po mamaya, mayroon na hong susunod na bagong kalihim ng Department of Education. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman at First Lady Liza Araneta Marcos bumati kay dating unang ginang Imelda Romualdez Marcos sa ika-75 taong nitong pagdiriwang ng kanyang kaarawan. Senator Zubiri Campianza naman na walang irregularidad sa paggamit ng pundo ng ipinapatayong bagong gusali ng Senado. Sa international news naman, si US President Joe Biden tinawag bilang dangerous president at nakakasira sa rule of law ang ruling ng US Supreme Court. Category 4 hurricane naman nagbabanta sa may Caribbean Islands matapos nahagupin ang grenade wind war. Abangan din sa ating sports balita mamaya, ito hong Splash Brothers sa Golden State Warriors. Inaasahan pong mabubuwag na kasabay po yan ng pagpirma nitong si Klay Thompson ng kanyang kontrata sa Dallas Mavericks. Samantala, sa palarong pambansa update naman, ang CDRRMO doon sa Cebu, nagsagawa na po ng final coordination meeting sa mga sakop ng security cluster. Mahigpit naman na seguridad sa opening at closing ceremony ng palarong pambansa 2024, pinaghahandaan na rin.
Abangan din sa ating provincial report mamaya, ang Maguindanao del Sur Governor at ang Gobernador ng South Cotabato nagpasaringan dahil sa munoy usapin sa politika. At live nationwide, via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Itinanggi rin ng mga nasugatang Pilipinong mangingisda na tinulungan sila ng mga Chinese personnel matapos ang pagsabog ng makina ng kanilang bangka. Ito yung FB Akyo habang sila ay nasa Baho de Masinloc. Ayon ho sa kapitan ng barko na isa sa mga nasugatan sa naturang insidente, humingi sila ng tulong sa pamagitan ng radio message at dumating ang isang Filipino boat na malapit sa kanilang lokasyon at dinala sila sa papalapit na barko ng Philippine Coast Guard. Tahasan ding itinanggi ng isa pang mangingisda o mangingisdang Pilipino na nasugatan sa pagsabog na kinilalang si Rolando Lumampas na sinagip sila ng Chinese at sinabing gawa-gawa lamang nila ito. Anya, gawain na ng China na palabasing tutulong sila kung saan kapag lumalapit sila sa naturang karagatan, hinaharang sila at itinataboy ng malalaking bangka ng China. Ginawa ng mga nasagip na mangingisdang Pilipino ang pahayag. Kasunod po yan nitong pinalutang na naman ng China, particular na sa ulat mula sa state media nito na Global Times na nagsagawa umano ito ng rescue operation sa mga mangingisdang Pilipino at nagbigay ng lifebuoy at life jacket. Subalit sa panig ng Philippine Coast Guard, una ng pinabulaanan nitong si Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, iyong claims ng China na tumulong ito sa mga Pilipinong nasugatan sa halip ay hinarang pa raw ng People's Liberation Army at hinaras ng China Coast Guard at Chinese militia vessel ng ilang beses ang barko ng Philippine Coast Guard. Ito ho yung BRP Sindangan na nagresponde o re-responde sana sa mga nasugatang mangingisda. Sa kabila ho nito, matagumpay na nasagip ng Philippine Coast Guard ang dalawang nasugatang mangingisdang Pilipino at kanilang mga kasamahan na lulan ng bangka na bahagyang lumubog matapos po ang naturang pagsabog. Hinakak rin ng BRP Sindangan ang bangka patungo yan sa pantalan ng Subic sa may probinsya ng Zambales. Samantala, eto kapapasok lamang mga kabombo, inanunsyo na po ng Presidential Communications Office, iyon pong susunod na magiging kalihim ng Department of Education. Ang Department of Education ay inasahan pong babakantehin itong si Vice President at kasalukuyan pong outgoing Education Secretary Sara Duterte. Kasunod nga po ng kanyang unang paghahain ng kanyang resignation na una ring tinanggap ng Palasyo ng Malacanang. Ang kanyang pong resignation ay inasahang magiging effective by July 19, ngayon pong kasalukuyang taon. At ang susunod na kalihim, papalit po sa kanya ay sa katauhan po nitong si Senator Sani Angara. Pinamulan po nitong si Senator Angara ang Committee on Youth doon po sa Senado at marami po yung naniniwala na malalim yung kanyang pangunawa sa pangangailangan po ng mga kabataan, mga mag-aaral at mga estudyante. Kaya sinasabing mas mabilis daw po niyang matutukoy at posibleng mas mabilis na masusolusyonan ang mga suliranin sa education sector. At sinasabi rin na yung educational background nitong si Senator Sani Angara ay isa rin sa kanyang magiging strength bilang magiging kalihim ng Department of Education. Itong si Angara, mga kabombo, ay galing po dun sa UP College of Law at galing din po sa London School of Economics at Harvard Law School. Samantala naman, nagpaabot ng kanilang pagbati ang presidential couple para sa ika-75 taong kaarawan ni dating First Lady Imelda Romualdez Marcos ngayong araw na ito. Kalakip sa mensahe ng pagbati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kaarawan ng dating unang ginang ay ang pagpapaabot din nito ng pasasalamat sa inang may kaarawan. Pinasalamatan din ng Pangulo si Ginang Marcos sa anyay pagtuturo sa kanya pati na sa mga apo nito upang maging mabait, mapagmalasakit at magagalang. Sa panig naman ni First Lady Liza Marcos ay pinasalamatan nito ang unang ginang na tinawag na Mama Meldy sa pagiging kanyang ikalawang ina. Mananatili anyang layunin kay unang ginang Liza na kanyang First Lady si Mama Melda habang nagpahayag din ito ng pagmamahal sa biyanan sa pamamagitan niyan ng heart emoji.
Sa iba pang mga balita, inaasahan ho na makakabalik na ngayon pong araw na ito ang ikalawang batch nitong mga Pinoy o itong mga Filipino seafarer o mga marinong Pilipino na sakay ho doon sa MV Transworld Navigator na una hong inatake ng mga Houthi rebels doon sa Gulf of Aden. Kinumpirma ho ito ng Department of Migrant Workers kung saan ay inaasahan pong mamayang alas 7 ho ng gabi ay lalapag na yung kanilang sinasakyan na isang commercial flight dyan sa may bahagi po ng Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Nakatakda naman pong sumalubong sa kanila itong si Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak. Kasama po yung mga opisyal ng Department of Foreign Affairs at ilan ding mga matataas na opisyal ng Overseas Workers Welfare Administration. Ang mga ito ay una pong dinala dyan sa United Arab Emirates kung saan sila bumiyahe pabalik na dito sa Pilipinas. Sa kasalukuyan mga kabombo Kasser Nation, hindi pa po naglalabas ang Department of Migrant Workers ng eksaktong bilang nitong mga uuwi na mga Pilipinong tripulante. Ngunit una nang dumating sa Pilipinas, yung 5 sa kabuuan po nitong 27 o nitong 27 na mga tripulante nitong araw ho ng linggo o huling araw na po ng Hunyo. Una na ring tiniyak ng pamahalaan na tututukan ho nila yung kalagayan ng mga naturang tripulante. Kasunod pa rin po yan ng muli hong ginawang pag-atake nitong mga rebeldeng Houthi sa lugar. Ito na ang ikalawang sunod na barkong kinalululanan ng mahigit sa 20 na mga marinong Pinoy sa loob lamang ng ilang mga linggo. Nauna ho ay noong pinasabog nila itong MV Tutor kung saan ay merong 21 o 21 na mga Pilipino. Ngunit ang isa ho sa kanila ay sinasabing namatay at nasa loob po ng barko nang tuluyan itong lumubog sa Gulf of Aden o doon po sa may Red Sea. Ang 20 na kasamahan ay tuluyan din pong nakaligtas at nakabalik sa Pilipinas sa tulong na rin po ng US Navy na silang nagligtas sa kanila at mga ahensya ng pamahalaan. Kaugnay pa rin po ng usapin na yan, kinumpirma ho ng Department of Migrant Workers na nasa 78 o 78 na mga Filipino seafarer yung pong tumanggi raw na maglayag na sa mga high-risk route at mga warlike zone katulad po ng Red Sea at Gulf of Aden. Ayon ho kay Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak, mababang bilang na ito dahil marami mga Filipino seafarer pa rin ang handa pa rin bumiyahe sa mga mapanganib na lugar kahit pa raw may mga banta ng pag-atake mula ho sa grupong Houthi. Gayunpaman, sinabi ho niya na kinikilala pa rin ng Department of Migrant Workers yung kalayaang mag-navigate sa panig ng mga marino at mga may-ari ng mga barko. Nauna nang naglabas ang Department of Migrant Workers ng mga alituntunin para huyan sa mga licensed manning agencies na dapat obserbahan kung sakali hong italaga ang mga Pinoy o mga Filipino seafarer sa mga barkong daraan sa mga lugar na may matataas na peligro at may mga conflict. Nabatid na nagbigay ng offer ang mga may-ari ho ng mga barko sa ilang pagkakataon para lamang pumayag ang kanilang mga tripulante. Samantala sa ibang balita, may ilang pribadong paaralan sa basic hanggang sa higher education ang nag-apply na para taasan ang matrikula sa susunod na school year. Ito ang kinumpirma ng Coordinating Council of Private Educational Associations of the Philippines o COCOPEA, kung saan grupo ng sinabi ng grupo na long overdue na daw ang tuition fee hikes dahil huling nag-apply pa ang ilang paaralan para sa tuition hike noong bago pa magpandemya. Sinabi naman ni COCOPEA Chairman Father Albert Delvo, para matugunan ang inflation at economic difficulties, hindi nila maiwasan na mag-apply din para sa tuition hike na pumapalo mula sa 3% hanggang sa 9% o 12%. Ayon pa sa konseho na 70% daw ng karagdagang tuition fee ay mapupunta yan sa mga sahod ng mga guro. Sa panig naman ng Department of Education, kinakalap na rin ng ahensya ang mga impormasyon kaugnay sa mga paaralan na nagsumiti ng aplikasyon para sa tuition fee hikes, habang ang Commission on Higher Education naman ay nakatakdang talakayin ang tuition fee hike sa may Commission and Bank. Samantala, sa gitna naman po ng
kinakaharap ngayon ng mga hamon sa ngayon ng sektorang edukasyon. Nauna na nga pong nagsumite bago pa ideklara ito pong panibago pong kalihim ng Department of Education. Nagsumite po ang COCOPEA kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng rekomendasyon nito para sa susunod na kalihim ng DepEd. Matapos nga itong pagbibitiw ni Vice President Sara Duterte. Kabilang na dyan si Negros Occidental Representative Jose Francisco Benitez, si Senator Sani Angara na siya nga pong itinalaga na magiging kalihim ng DepEd, si DepEd Regional Director Joyce Andaya, DepEd Undersecretary Gina Gonong at Ateneo Dinaga University Faculty Member Father Wilmer Joseph Tria. 13 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa iba pang mga malalaking balita, tiniyak ko ngayon nitong Bureau of Immigration sa publiko na patuloy ang kanilang pagsasagawa ng mga operasyon laban ho yan sa mga foreign nationals na illegal na namamalagi dito ho sa Pilipinas. Ito ang naging pahayag nitong si Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval. Kasunod ho yan ng pagkakaresto sa 3 mga Chino doon sa May Clark sa probinsya ng Pampanga. Ayon kay Sandoval, naging katuwang ng Bureau of Immigration ang Presidential Anti-Organized Crime Commission sa matagumpay na operasyon laban ho yan sa 3 illegal aliens. Batay sa ulat, pasado ho alas 6:30 ho ng gabi nang naghain ng mga operatiba ng Notice of No Occupancy Permit sa target nilang lugar. Doon na nadiskubre ng mga tauhan ho ng Bureau of Immigration at mga tauhan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na walang kaukulang dokumento ang 3 Chino. Paglalahad pa nitong si Sandoval, nung hingan po ang mga ito ng pasaporte, tanging larawan lamang daw ng kanilang mga dokumento ang ipinapakita ng mga nabanggit na individual. Kinilala ho ang mga ito na sina Huang Shuzhen, siya po ay 23 anyos, Shen Qianfang, siya ho ay 46 anyos, at ang isa naman ay Huang Zaicheng, siya rin ay 54 anyos. Sinabi pa nitong si Sandoval na sinisilip nila ang posibilidad na koneksyon ng mga ito sa mga illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator sa Pilipinas. Sa kabila ho nito ay wala namang nakikitang derogatory record ang Bureau of Immigration laban sa 3 individual, ngunit ang kanilang pamamalagi ho sa bansa ay kaduda-duda raw. Samantala, nagbabala itong si Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansinco sa mga illegal alien na huwag abusuhin ang hospitality ng Pilipinas. Nagpasalamat rin ito sa Presidential Anti-Organized Crime Commission maging sa iba pang mga ahensya na nakatuwang ng Bureau of Immigration para hulabanan ng mga illegal o mga illegal na dayuhang tuloy-tuloy na pumapasok o nanghihimasok sa Pilipinas. Samantala, muling makikipag-usap naman ang mga opisyal ng Pilipinas ng pamahalaan doon po yan sa may Saudi Arabia upang asikasuhin na ang natenggang benepisyo ng libu-libo pang mga Pilipino na unang nawala ng trabaho dahil sa pagsasara ng mga pinapasukan nilang construction companies. Ito ay kasunod na rin ng muling pagbiyahe ng delegasyon ng Pilipinas papuntang Saudi Arabia. Una ngang bumiyahe doon at dumating sa naturang bansa si Migrant Workers Undersecretary Bernard Olalia, habang susunod naman dito si Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak. Ito ay kasunod na rin ng unang 1,500 na dating overseas Filipino workers na naunang nakatanggap ng kanilang claims o back pay. Una na ring tiniyak ni Secretary Kakdak ang pangako sa kanya ng pamahalaan ng Saudi Arabia na mayroong pondo para sa claims ng mga Pinoy na halos 1 dekada nang natanggal sa kanilang pinapasukang trabaho. Ayon pa sa kalihim, tuloy-tuloy na aasikasuhin ang claims ng mga Pinoy para maihatid na sa kanila ang mga nararapat na benepisyo na kanilang matanggap halos 1 dekada na kanilang hinihintay. Taong 2015 pa nga nang nagdeklara ng bankruptcy o pagkalugi ang ilang construction companies sa Saudi na naging dahilan naman yan ng pagkatanggal at tuluyan ng pag-uwi ng libo-libo nating kababayan na overseas Filipino workers pabalik dito sa Pilipinas. Sa naunang pagbisita rin ni Pangulong Bongbong Marcos sa Saudi Arabia noon po yang nakalipas na taon, nangako ito na iniulat ng Pangulo na ang ating bansa ay lalo na ang pamahalan po ng Saudi Arabia din ay tiniyak na mayroon ng
pondo na nakalaan para sa pamamahagi ng mga claims ng overseas Filipino workers. Kasunod nito ay una rin pong inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Department of Migrant Workers at iba pang kaukulang ahensya na tutukan ang claims ng mga Pinoy at tiyaking may papasakamay sa kanila ang mga benepisyong matagal ng panahon na kanilang inaantay mula sa mga dati nilang employer sa Saudi Arabia. Sa iba pang balita, hinikayat nitong si Surigao del Norte Congressman Robert Ace Barbers, itong si PAGCOR or Philippine Gaming Corporation Chairman Alejandro Tenco na ilabas sa mga pangalan nitong mga legitimate POGO, itong mga Philippine Offshore Gaming Operator na binigyan ng lisensya at accreditation ng regulatory agency. Hiniling din itong si Congressman Barbers kay Tenco na makipag-cooperate sa Kongreso at isa publiko ang lahat ng mga Philippine Offshore Gaming Operator na nag-ooperate ng walang kaukulang lisensya. Ginawa ng kongresista ang naturang panawagan. Kasunod po yan ng naunang pahayag nitong si Chairman Tenco na isang dating cabinet member na naglalabi at ginamit ang kanyang impluensya para raw sa pagbibigay ng lisensya sa mga Philippine Offshore Gaming Operator noong panahon ng nakaraang administrasyon. Binigyang diin nitong si Congressman Barbers na ang Philippine Offshore Gaming Operator, legal man o illegal, ay nagsisilbi raw ng mga front ng mga criminal activities mula huyan sa money laundering, drug trafficking, human trafficking, pagprotekta sa mga criminal syndicates na may kaso o kaugnayan sa patayan, kidnapping, torture, rape at maging sa tinatawag na POGO politics. Tinawag ng kongresista ang POGO na one-stop shop ng mga criminal activities. Nagbabala rin ang kongresista na nagkakaroon ng twist kung saan iba't ibang nationalities mula sa Association of Southeast Asian Nation Countries ang nagtutungo sa bansa. Gaya huyan ng mga Vietnamese, mga Malaysian at mga Indonesian na siyang papalit sa mga Chino o mga Chinese workers sa mga Philippine Offshore Gaming Operator. Maalalang ilang mga mambabatas na rin ang nananawagan para huyan sa total ban ng mga POGO dito ho sa Pilipinas. Sa kabila po yan ng economic boost na ibinibigay dito. Kabilang din sa mga nananawagan ng mga senador, lalo na't dumarami mga krimen at ito yung mga kinasasangkutan ng mga POGO, batay na rin sa naunang investigasyon ng Senado ukol rito. Samantala sa mga balita naman mula dyan sa may Senado, si Senator Juan Miguel Zubiri, kumpiyansa daw na walang irregularidad sa paggamit ng pondo na ipinapatayo na bagong gusali ng Senado. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo JC Galvez. Kumpiyansa si dating Senate President Juan Miguel Zubiri na walang irregularidad sa paggamit ng pondo nang ipinapatayong bagong gusali ng Senado sa Taguig City. Ayon kay Zubiri, minana niyang proyekto mula kay dating Senate President Vicente Soto III at dating Senador at Chairman ng Committee on Accounts Panfilo Ping Lacson, kaya tiyak itong walang problema sa pondo. Gate Zubiri, nung siya'y naupo bilang Pangulo ng Senado, kanyang tiniyak na transparent at walaan niyang pipirmahan na hindi makikita kung saan galing ang materyales na gagamitin sa pagbuo ng new Senate building. Kinakailangan anyang dumaan sa tamang sistema, paraan at sa procurement service law na kanya naman daw pinaubaya kay Senadora Nancy Binay na dating chairman ng Committee on Accounts sa ilalim ng pamumuno ni Zubiri. Kung may dapat mang silipin ng komite, naniniwala si Zubiri na ito ang variance o ilang pagbabago na ginawa ng Department of Public Works and Highways dahil wala naman talaga makikitang misappropriation sa paggamit ng pondo. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Senador Juan Miguel Mig Zubiri. Maganda po yan para makita natin na talagang yung budget kung saan dapat pumunta at naalala ko kasi yung unang ipinalabas po ito ni Senator Soto at the same time Senator Ping Lacson as Chairman of Accounts, the initial amount was 8.7 billion. Pero share pala yun. Ano na pala yun? Parang structural lang po ang pangitan ni Senator Ping sa amin noon. So obviously, magkakaroon po ng additional yan, mag-fit out, mag-finish it. So I trust naman Senator Nancy Binay, I trust Senator Ping Lacson na ma-count through nila lahat, no? Lahat ng pondo na panggamit doon sa pagtayo ng new Senate building. And I think it's about time, deserving naman na magkaroon po ng Senate building ng Senado. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
Oras na natin, meron na ho tayong 22 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga malalaking balita, naghahanda na ang Quezon City Police District para huyan sa ilalatag na seguridad kasabay ng ikatlong State of the Nation address nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito'y nakatakdang isagawa sa Hulyo 22 ng taong kasalukuyan. Ayon kay Quezon City Police District District Director, Police Brigadier General Redrico Maranan, nagkapaglatag na ang Quezon City Police District ng ilang mga plano para huyan sa ilalatag na seguridad na kinabibilangan naman ito ng deployment ng hanggang sa 6,000 mga pulis. Ang mga ito ay ipapakalat sa palibot ng kamera. Maliban ho rito ay tinututukan din aniya ng Quezon City Police District ang mga lugar na madalas nagiging venue ng mga ikinakasang kilos protesta na kinabibilangan ng Mabuhay Rotonda, ang Quezon City Memorial Circle, ang kahabaan ng Commonwealth Avenue at ang kabuuan na paligid ng Batasan Complex. Maliban sa mga pulis na nakadeploy, nakatakda ring isapinal ang mga karagdagang plano. Kabilang na ho rito ang paglalabas ng mga K9 units sa mga estratehikong lugar, gagawing signal jamming sa oras ng State of the Nation address at yung posibilidad ng pagbabawal sa paggamit nitong mga drone sa ilang lugar malapit po sa Batasan Complex. Posible rin na niyang magpapakalat ang Quezon City Police District itong mga dagdag na mga pulis na hindi nakasuot ng uniforme. Ito ay upang magbantay daw sa mga posibleng manggugulo. Una lang sinabi ng National Capital Region Police Office Chief at Task Force State of the Nation Address Commander Major General Jose Melencio Nartates Jr. na magpapakalat ng hanggang sa 22,621 na mga miyembro ng kapulisan sa kabuuan po ng National Capital Region upang tiyakin ang kaligtasan at magbabantay sa seguridad. Ang mga ito ay dumaraan na sa iba't ibang mga training at simulation bago pa man mangyari itong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samantala, inihayag naman ni Senator Ramon Revilla Jr. na mapapakinabangan na ng mga motorista ang isang buwan na suspensyon sa pangungulekta ng toll fee sa Cavitex. Ito ang sinabi ni Senator Revilla makaraan pong ikalugod na simulan ngayong araw, July 1, ay ipapatupad o kahapon po yan, ipapatupad itong 30 araw na toll holidays sa Cavitex. Pinasalamatan naman ni Senator Revilla si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. hinggil dito. Malaking tulong daw niya ito para sa mga ordinaryong mamamayan na gumagamit ng naturang tollway. Magugunita nga na nananawagan si Senator Revilla para yan sa Toll Regulatory Board na bilisan ang pag-i-issue ng resolusyon para sa implementasyon ng toll holiday. Kinausap din ng Senador si Transportation Secretary Jaime Bautista para hilingin na ipatupad ang toll holiday sa lahat po yan ng segments at hindi sa ilang bahagi lamang ng Cavitex. Kung maalala, una na rin pong nagpasalamat si Pangulong Bongbong Marcos sa paglalatag ng toll holiday sa naturang lansangan na anyay malaking tulong naman para sa mga commuters. Samantala, inihayag nitong si Senator Ramon Bong Revilla Jr. na makakayang ipatupad nitong si Senator Sani Angara ang mga kinakailangang reforma sa sektor ng edukasyon sa ating bansa. Ang pahayag nitong si Revilla ay sa gitna ng pagbibitiw na rin nitong si Vice President Sara Duterte bilang kalihim ng Department of Education at ito hong pagre-rekomenda ng ilang mga senador dahil sa educational background nito hong si Angara na tuluyan nga pong inanunsyo kanina ng Presidential Communications Office na susunod o papalit na kalihim kay Vice President Sara. Sinabi nitong si Senator Revilla na pinamumunuan nitong si Angara ang Committee on Youth kaya nagkaroon daw ito ng malalim na pangunawa sa pangangailangan ng mga kabataan kaya mas mabilis daw niyang matutukoy at masusolusyonan ang mga suliranin sa sektor ng edukasyon. Tinukoy din ng mambabatas ang mahuhusay na paralan na pinanggalingan nitong si Senator Angara. Katulad po yan ng University of the Philippines College of Law, ang London School of Economics at ang Harvard Law School. Bukod dito, si Angara anya ay co-chair sa Congressional Commission on Education at commissioner naman ng EDCOM 2. Kaya batid at naunawaan daw nitong si Angara ang umiiral na sistema sa sektor ng edukasyon at ano ang mga kailangang gawin para humapahusay ang naturang sistema. Samantala, nagbigay po ng abiso ang Metropolitan Manila Development Authority sa publiko na limitado lamang po ang kanilang operasyon at isasagawang transaksyon sa kanilang tanggapan doon sa May Pasig City ngayong araw.
Dahil po yan sa ayon po yan sa kanilang head office building na si Donna Julia Vargas. Doon po yan partikular sa kanilang head office building sa Donna Julia Vargas Avenue, Barangay Ugong sa may Pasig City. Ito ay sa kadahilanan pong idineklara ng Malacanang ang araw na ito bilang isang special non-working holiday sa nasabing lungsod dahil sa pagdiriwang po nila ng ika-451st na founding anniversary o araw po ng Pasig. Ngunit siniguro naman ng MMDA na mananatili po ang pagbibigay po nila ng mga traffic updates upang mabantayan din ang lagay ng trapiko sa pangunahing mga lansangan sa Metro Manila at gayon din po sa pagpapatuloy ng mga ito na magsagawa ng operasyon sa iba pa nilang satellite offices. Samantala, kung sakali man daw na may katanungan po sa trapiko, mayroon pong ganun din sa mga road assistance at restriction sa pagbiyahe, batas trapiko, number coding, scheme at gayon sa iba pa ay tumawag lamang daw po sa MMDA hotline 136 at mag-iwan ng mensahe sa kanilang official social media platforms upang matugunan ang inyong mga katanungan. Sa iba pang balita, ay pinag-utos ng liderato ng Philippine National Police ang paghihigpit sa pagbebenta ng mga digital night vision ng mga rifle scope. Inilabas ho ng Philippine National Police ang isang Joint Public Stakeholders Advisory na nag-aatas sa mga mahigpit o mas mahigpit na bentahan ng mga naturang uri ng rifle. Ang naturang advisory ay pirmado ni na Firearms Explosives Officer in Charge, Colonel Erickson Dilag at Civil Security Group Director, Major General Edgar Alan Nacubo. Sa ilalim po nito, inaatasan ng mga nagbebenta ng mga baril, yung mga dealer at maging mga importer na limitahan lamang ang bentahan ng naturang baril. Nakahalintulad lamang po ng mga gumagamit o ginagamit ng mga tauhan ng Armed Forces of the Philippines, ang Philippine National Police at iba pang mga law enforcement agencies. Una kasing napansin ng liderato ho ng Philippine National Police ang umano'y mga accessories katulad po ng night vision rifle scope na nagkalat sa ilang merkado. Ang mga ito ay hindi raw sumailalim sa evaluation at classification ng Firearms Explosive Office Classification Board, isa pong unit ng Philippine National Police. Kasabay ho nito ay pinapayuhan din ng Philippine National Police ang publiko na huwag bumili o iwasang bumili ng mga katulad ng kagamitan. Dala na rin po yan ng banta nito sa mga sibilyan. Ayon sa Philippine National Police, ilan sa mga pangunahing konsiderasyon dito ay ang kapakanan at kaligtasan ng publiko, lalo na kung ang mga naturang baril ay napasa kamay ng mga kriminal. Samantala, kuha tayo ng karagdagan pang report. Ang Commission on Election inihayag na hindi pa sigurado kung makakatakbo si suspended Bamban Mayor Alice Go sa 2025 midterm elections. Kaugnay niyan, may pag-uulat si Bombo Kelly Cordero. Inihayag ng Commission on Elections na hindi pa sigurado kung makakatakbo si suspended Bamban Mayor Alice Guo sa 2025 election. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, hanggat walang final judgment ang suspendidong mayora ay wala silang karapatan na harangin ang filing ng Certificate of Candidacy nito kahit pa may nakabinbing kaso. Paliwanag ni Garcia, batay sa Section 68 ng Omnibus Election Code, kapag may final judgment ang isang kandidato sa mga sumusunod na kaso ay hindi ito pwedeng tumakbo kahit paan niya nais ng mamamayan. Iginiit niya na hindi pwedeng ipardon ng mamamayan ang criminal liability. At kapag may nakita naman ang COMELEC na may election offense, ay maaari na silang mag-disqualify ng kandidato. Ayon sa Commission on Elections, ministerial lang ang kanilang papel pagdating ng halalan, base yan sa utos ng Korte Suprema. Lagi pong may nakalagay doon, and to refer to the Law Department para i-determine yung criminal liability. So lahat po ng kinakancel namin ng candidacy, lagi may referral sa Law Department. Eh kung 2022 po, yung mismong election, wala pa pong 5 taon and therefore may jurisdiction pa kami na maghain ng kaso. Sa ngayon, tinututukan na nila ang pag-aaral sa kasong kinasasangkutan ng mayora. Una nang iniulat na tumugma ang fingerprints ni suspended Mayor Alice Guo sa fingerprints ng Chinese national na si Gu Waping. Dahil dito, mas lumakas ang hinala na peking Pilipino si Mayor Guo. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Meron na lamang ho tayong 27 minutes o 28 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon.
Bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita, eto, nagbigay na rin po ng statement si Senator Sani Angara. Lubos po na nagpapasalamat si Senator Sani Angara kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa tiwala daw ho na binigay bilang magiging bagong talagang kalihim ng Department of Education. Ayon sa Senador, tinatanggap niya ng may pagpapakumbaba ang responsibilidad na ibinigay sa kanya ng punong ehekutibo bilang bagong Secretary ng Department of Education o susunod na kalihim ng Department of Education. Ay nakatuon daw siya sa pagipagtulungan sa lahat ng sektor ng lipunan. Kabilang na ho dyan ang kanyang pinalitan na si Vice President Sara Duterte. Ito ay upang matiyak niya na ang bawat Pilipino ay may access sa dekalidad na edukasyon. Naniwala si Angara na ang edukasyon ang pundasyon ho ng kinabukasan ng bansa at ito ay sa pamagitan po yan ng pagsasama-samang pagsisikap na matugunan ang mga hamon at samantalahin ang mga oportunidad sa hinaharap. Sabik din anya siyang makipagtulungan kay Pangulong Marcos at sa buong administrasyon na paglingkuran ng mga mag-aaral, suportahan ng mga guro at paigtingin pa ang pangkalahatang kalidad ng edukasyon sa buong Pilipinas. Samantala, dako tayo sa iba pang mga balita. Iniulat po ng Philippine Statistics Authority ang pagtaas sa presyo ng ilang mga pangunahing bilihin sa bansa hanggang sa pagtatapos ng buwan ng Hunyo. Batay po sa pinakahuling monitoring ng ahensya, nakitaan ng taas presyo ang binebenta mga karne ng baboy, luya at maging ang kamatis. Lumalabas na 2 piso ang itinaas ng kada kilohong presyo ng baboy mula sa dating 203.76 pesos. Patungo yan sa 305.30 pesos. Ang retail price naman daw ng kamatis ay nakitaan po ng halos 10 pisong pagtaas. Umabot na sa 80.7 pesos ang kada kilong retail price mula ho sa dating 71.47 pesos. Para sa mga produktong luya na ilang linggo na rin pong binabantayan ng Department of Agriculture dahil po dun sa mababang supply, umakyat na sa 200.88 pesos ang kada kilong presyo nito sa huling bahagi po ng Hunyo mula sa dating 185.87 pesos lamang. Ito ho ay may pagtaas na halos 15 pesos kada kilo. Bombo International News. Tinawag ni US President Joe Biden bilang dangerous president at nakakasira sa rule of law ang desisyon ng US Supreme Court na partial immunity kay dating Pangulong Donald Trump mula sa paglilitis sa kanyang mga kinakarap na kasong kriminal. Sa isang televised statement nitong gabi ng Lunes, oras sa Amerika, inihayag ni Biden na ang naturang hatol ay isang terrible disservice para sa Americans. Sinabi din nito na itinatag ang Amerika sa prinsipyong bawat isa ay pantay-pantay sa harap ng batas. Walang sino man ang mas nakakalamang sa batas kahit na ang presidente pa ng Estados Unidos. Kaugnay niya, narito ang bahagi nga ng pahayag ni US President Joe Biden. Each of us is equal before the law. No one is above the law, not even the President of the United States. With today's Supreme Court decision on presidential immunity, that fundamentally changed. For all practical purposes, today's decision almost certainly means that there are virtually no limits on what a president can do. This is a fundamentally new principle, and it's a dangerous precedent, because the power of the office will no longer be constrained by the law, even including the Supreme Court of the United States. The only limits will be self-imposed by the president alone. This decision today has continued the court's attack in recent years on a wide range of long-established legal principles in our nation, from gutting voting rights and civil rights, to taking away a woman's right to choose, to today's decision that undermines the rule of law of this nation. Samantala, binanggit din ni US President Joe Biden ang ginawa ni Trump na pagpapadala ng mga tao sa US Capitol na nagresulta ng kanyang kinakarap ngayon na posibleng criminal conviction sa nangyari noong January 6 riot. Nararapat din anya na magkaroon ng kasagutan ang mamamayan ng Amerika mula sa korte kaugnay sa naturang kaso bago ang nalalapit na US presidential election. Subalit dahil anya sa naging desisyon ng korte, mataas ang posibilidad na hindi na ito mangyayari. Iginiit din ni Biden na iginagalang niya na limitado at hindi absolute ang kapangyarihan ng Pangulo ng Amerika sa naging pamumuno nito sa nakalipas ng 3.5 taon. Narito ang bahagi pa ng pahayag ni US President Joe Biden. Now, over 200 years later, with today's Supreme Court decision, once again, it will depend on the character of the men and women who hold that presidency.
that are going to define the limits of the power of the presidency, because the law will no longer do it. I know I will respect the limits of the presidential powers I have for 3.5 years, but any president, including Donald Trump, will now be free to ignore the law. I concur with Justice Sotomayor's dissent today. Here's what she said. She said, in every use of official power, the president is now a king above the law. With fear for our democracy, I dissent. End of quote. So should the American people dissent. I dissent. Una nga rito, nagpasya ang US Supreme Court na lahat ng mga dating Pangulo ay mayroong partial immunity mula sa criminal prosecution, habang maaari naman daw i-apply ang absolute immunity sa mga aksyon na ginawa bilang parte ng official duties ng Pangulo. Subalit hindi saklaw dito ang unofficial acts sa pribadong kapasidad. Una na ring pinuri ni Trump nga ang naging desisyon ng korte bilang malaking panalo para sa demokrasya. Kasunod naman ang hatol ng korte, maantala ang criminal case laban kay Trump kaugnay sa umano'y pagtatangka nitong baliktarin ang resulta ng 2020 election kung saan nanalo nga si Biden. Tutukuyin ngayon ng trial judge kung ano ang mga aksyon na ginawa ni Trump sa kapasidad nito bilang Pangulo noon na inaasahang aabutin ng ilang buwan at tila malabo pang masimulan ang anumang pagdinig sa kaso bago ang presidential election na gaganapin sa Nobyembre ng kasalukuyang taon. Samantala sa iba pang balita sa ibayong dagat, naghahanda ngayon ang Caribbean Islands kaugnay ng nagbabanta namang malakas na bagyo sa kanilang isla. Ang nasabing sa mga ng panahon ay isang Category 4 Major Hurricane Beryl. At kaugnay pa niyan, ito ay una na nga nanalasa at naglandfall sa may Curacao Island, Grenada Windward. Malalakas po na ulan at bugso ng hangin ang dala ng bagyong ito na maituturing po na pinakamalakas na tumama po at nabuo sa buwan po yan ng nakalipas na Hunyo. Sinasabi nga na pasok sa tracking ng hurricane na ito ang Jamaica at mga karating pang lugar. Bombo Sports News. Bago sa iba pang mga malalaking balita, itong sports news muna tayo. Posible daw kung matatapos ng pamamayagpag ng tinaguriang Splash Brothers sa National Basketball Association. Ito ang tambalan ni Stephen Curry at Klay Thompson sa Golden State Warriors. Ito'y kasunod na rin ng napipintuhong pagpirma nitong si Klay Thompson sa kanyang $50 million na kontrata kasama ho yan ng Dallas Mavericks. Ang tambalan ng dalawang Warriors shooter ang binabansagan ng maraming mga NBA analyst bilang deadliest backcourt sa kasaysayan po ng liga. Kasunod na rin ng pagbulsa ng dalawa ng 4 na magkakasunod na championship ring. Gayunpaman, hindi naging madali kay Klay Thompson na i-maintain ang maganda nitong performance sa nakalipas na 2 season. Dahilan upang lumabas ang mga spekulasyon na tuluyan na itong papalitan o papakawalan ng Warriors management. Maalalang nagtamo itong si Klay Thompson ng ACL injury noong pong 2019 sa kanilang championship run ng Warriors. Tuluyan din pong natalo ang Warriors noon sa Toronto Raptors kasunod ng sunod-sunod na injury na dinanas ng iba pang Warriors player, kasama na ho rito itong si Kevin Durant. Dahil sa ACL injury nitong si Klay, hindi siya nakapaglaro sa kabuuan po ng 2020 hanggang 2021 season na sinundan rin ng iba pang mga injury. Tuluyang bumalik ang Warriors legend noong 2022 at tumulong upang ibulsa ng kanyang koponan, ang Golden State Warriors, ang isa pang kampyonato laban sa Boston Celtics na siya pong champion ngayon. At ito na po ang ika-4 na kampyonato na naibulsa nila nitong si Curry bilang Splash Brothers. Sa nakalipas na 2023-2024 season, nagawa pa rin naman itong si Klay na magpasok ng 17.9 points per game, kasama ho dyan ng 3.3 rebounds at 2.3 assists per game. Gayunpaman, marami ang pumuna at nakapansin sa kanyang mistulang matamlay na laruan kung saan hawak lamang niya ang 38.7% na shooting average mula ho yan sa 3-point line. Bagamat lumalabas na nagkaroon pa ng ibang negosasyon sa pagitan nila Klay Thompson at ng Golden State Warriors management, tuluyan ding pumayag itong si Thompson na ito ho'y sa naging offer ng Western Conference defending champion na Dallas Mavericks. Ito ho'y sa halaga na $50 million para ho yan sa kanyang 3 taon.
Dahil sa naturang desisyon, tuluyan na nga hong mabubuwag ang Splash Brothers sa NBA, kung saan may iwan si 4-time NBA champion at tinaguriang greatest shooter of all time Stephen Curry. Sa panig ng Warriors, malalang tuluyan din nitong binitawan ang batikang si Chris Paul na kinalaunan ay pumirma ng deal sa San Antonio Spurs. Samantala, naglabas na rin po ng emosyonal na pahayag ang Golden State Warriors ukol sa tuluyang paglisan nitong si Klay Thompson. Sa opisyal na pahayag na inilabas po ng Warriors, nakasaad po dito ang pasasalamat ng kupunan sa lahat ng naging kontribusyon nitong si Thompson sa loob po ng 13 years na kanyang pananatili sa kupunan. Bilang resulta ng kanyang dedikasyon, nagaumuno ng kupunan na makakuha ng 4 na championship at pumasok sa final sa lubyan ng 6 na season. Ginunita rin ng kupunan ang record na hawak ni Klay Thompson, katulad ho dyan ng 37 points sa loob lamang ng isang quarter na siyang pinakamataas na puntos sa kabuuan ng kasaysayan ng National Basketball Association. Naitala rin nitong si Klay Thompson ng 14 3-pointers sa loob ng isang game na siya ring NBA record. Hindi nila matatawaran ang kasiyahan na nararamdaman ng kupunan at ng mga fans sa paglalaro ng 5-time All-Star shooter. Ginunita rin ng kupunan ang bansag kay Klay Thompson bilang Game 6 Klay dahil po yan sa halos hindi pagpalya ng kanyang mga performance kapag pumapasok na ang Game 6. Nangako ang kupunan na ang jersey number 11 itong si Klay Thompson ay mananatili sa kasaysayan ng Warriors. Ang kupunan na tinulungan niyang mapasok o pumasok sa isang dinastiya sa National Basketball Association. Samantala, kuha pa tayo ng karagdagang report. Ang Department of Labor and Employment naman ay giniit na walang layunin na mang-insulto kaugnay sa wage hike na ipinatupad sa National Capital Region. Kaugnay niyan, may pag-uulat si Bombo Joanna Martinez. Iginiit ng Department of Labor and Employment na wala silang layunin na mang-insulto ng kahit na sino sa kanilang ipinatupad na wage hike sa National Capital Region. Ito ay may kaugnayan sa inilabas na reaksyon at pahayag ng labor groups at sinasabing tila pang iinsulto ang dagdag na 35 pesos sa arawang sahod ng minimum wage earners na manggagawang Pilipino. Una rito sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay former Congressman Rene Magtubo na siyang chairman ng Partido Manggagawa, sinabi niya na lubha nga raw na napakaliit ng 35 pesos sapagkat kung tutuusin daw ay itong halagang ibinigay ay hindi pa raw sapat upang makabili ng 1 kilong bigas. Sa panig naman ng DOLE, sinabi ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma na hindi na bago sa kanila ang pagpuna ng ilan, ngunit sa kabila nito ay hindi rin daw nila layuning mang-insulto at hindi rin daw madali ang trabaho na ginagawa ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board dahil marami raw itong isinasaalang-alang. Wala pong layunin ang mga board, ganun din po ang Department of Labor Employment ng mga insulto kahit kanino po. Ang amin pong mandato ay tignan ano po ba ang angkop na pwedeng may pagkaloob na karagdagang sweldo sa umiiral na minimum wage level po. Hindi naman po bago sa amin yung mga ikangay pagpuna at pagtuligsa na kakarampot o konti. Sa kabila raw nito ay hindi naman daw nagsasawa ang ahensya na magsumikap na tugunan at makatulong sa pag-adjust nga sa floor level na may layuning hindi magbigay ng napakababang sahod sa ating mga manggagawa. Ipinunto niya na masusi raw itong pinag-aralan at talagang nakabatay sa proseso na isinagawa sa wage determination criteria sa ilalim ng batas. At bahagi rito ang pagsasaalang-alang sa pangangailangan ng manggagawa at pagtingin sa kapasidad ng mga enterprises na siyang tumutugon sa karagdagang aumento. Gayon din daw ang pagkonsidera nila sa epekto ng employment level at inflation rate sa ating bansa. Habang binigyang diin din nila Guesman na ang karagdagan ay sa minimum wage at sa entry level lamang daw ito. Kaya patuloy pa rin daw ang paglikha ng ahensya ng mas marami pang dekalidad na trabaho para sa isang pamilya na may 2 o 3 nagtatrabaho ay makakuha ng mga ito at makatulong daw sa family income. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Dumako na po tayo sa mga balita mula sa lalawigan. Mga Pinoy po doon sa France nagsagawa ng misa para sa mga atletang Pinoy na sasabak sa Paris Olympics. Kaugnay niyan, may nakapanayam ang Bombo Radio Kawayan.
Laging tuwa ng mga delegasyon ng Pilipinas sa Paris Olympics dahil sa maalab na pagsalubong sa kanila ng mga Pinoy sa bansang France. Ayon kay Bombo International News Correspondent Dick Villanueva, pagbaba pa lamang ng eroplano ay maraming Pilipino na ang sumalubong sa mga atletang Pinoy sa Metz, France at nagkaroon pa ng salo-salo kung saan pagkaing Pinoy tulad ng kanin at beef stick na may dessert at leche flan ang inihanda para sa kanila. Masayang-masayaan niya mga manlalaro at coaches dahil sa napakaraming taong sumalubong sa kanila na hindi nila inasahan. Isang mass offering naman ang isinagawa para sa mga atleta sa isang simbahan sa Metz at ito'y pinangunahan ng Embahada ng Pilipinas at Filipino Community. Isang tourist bus naman ang inarkila ng Embahada para sa mga Pilipino sa bansang France sa kanilang pagsalubong sa delegasyon. Pagkatapos ng misa ay nagtungo ang lahat sa isang sports center upang makasama, magkakwentuhan at makaselfie ng mga Pinoy ang mga atleta. Ayon kay Philippine Olympic Committee o POC President Abraham Tolentino, natutuwa sila dahil sa Olympic standard ang mga posibilidad na kanilang ginagamit para sa paghahanda sa Olympics. Agad nilang binisita mga venues at malaking tulong sa kanilang malamig na temperatura para sa kanilang pag-iensayo. Inspirado naman anya mga atleta at umaasa silang bago sila pumasok sa Olympic Village ay makakita nila ang Eiffel Tower na sikat na pasyalan sa Paris, France. August 1, magkakaroon ng isang malaking pamisa ulit sa kanila rito sa isang sa isang simbahan sa Madeleine. Yung Madeleine na simbahan na napakalaking simbahan yan. Yan din ay pangungunahan din ng Philippine Catholic Mission in France at yan misa na yan is in Tagalog. Hindi Pranse dahil pangungunahan ng ating mga kababayan. At iniimbita nga ng ating embahada ng Pilipinas ang mga kababayan natin na sumama sa August 1. Yan po ay Huwebes. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Felinan nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin, meron na lamang ho tayong 12 minutes bago sumapit ang alauna. Makibalita ho tayo sa muna'y parang awayan sa pagitan po ng dalawang gobernador dyan sa may bahagi po ng Mindanao. Etong si Maguindanao del Sur Governor ay pinasaringan daw itong si South Cotabato Governor. At meron daw itong umano'y pakikialam sa politika doon sa Bangsamoro Region. May nakuang report po dito ang Bombo Radio Coronadal. Binatikos ni Maguindanao del Sur Governor Bay Mariam Sangkimong Dadato si South Cotabato Governor Reynaldo Estamayo Jr. na nakikialam umano sa politika ng Bangsamoro Autonomous Region ng Muslim Mindanao. Ito ang ginahayag ni Maguindanao del Sur Governor Bay Mariam Sangkimong Dadato sa kanyang pagsasalita sa pagtitipon ng Bangsamoro Grand Coalition at binatikos si South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Jr. dahil sa pagiging pakialamero nito at pagsasalsaw sa politika ng rehiyon na hindi naman umano nararapat. Si Tamayo ay dumalo sa meeting ng mga bar mayor sa Malacanang bilang opisyal ng Partido Federal Pilipinas, ang partido ni Pangulong Marcos. O narito, sinabi ni Mayor Raida Maglangit ng Kapatagan Lanao del Sur na sinabihan sila ni Tamayo sa meeting ng mga mayors sa Malacanang noong June 24 na ipapa-audit ang mga mayors na di susuporta sa United Bangsamoro Justice Party o UBJP. Nakatunggali naman ng BGC o Bangsamoro Grand Coalition. Samantala, pinabalaan na naman ng UBJP Party ang pahayag ni Kapatagan Mayor Raida Maglangit na binantaan ang mga mayor sa Lanao del Sur na di susuporta sa UBJP na kanilang munisipyo ay sasailalim sa audit ng Commission on Audit. Naglabas ng pahayag si Municipal Interior Local Government Bangsamoro Autonomous Region ng Muslim Mindanao Minister Shah Elijah Dumama Alba na nagpapasingaling sa pahayag ni Mayor Maglangit. Tinawag din ni UBJP spokesperson Engineer Muajirin Ali na isang propaganda ang pahayag ni Maglangit. Ayon kay Alba, nasa 78 na mayors ang umattend sa meeting. 6 na mayor aniya mula sa Sulu ang kinumpirma ang pagdadalo sa meeting at nasa Manila pero hindi naman sumipot. Ang Bangsamoro Autonomous Region ng Muslim Mindanao ay merong 124 city at municipal mayors. Samantala, sinabi naman ni Governor Reynaldo Tamayo Jr. na bilang presidente ng Partido Federal ng Pilipinas at political chief umano ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., may responsibilidad ito na sabihin ang mga mandato ng presidente sa kanilang kapartido sa Bangsamoro Autonomous Region ng Muslim Mindanao o BARM. At aniya, sumusunod lamang ito sa mandato ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kaya sa mga nakikialam outside of BARM, kami po nandito sa taga-BARM, hayaan nyo kami magkaroon ng demokrasyang mamili kung sino ang aming ilalagay, kung sino ang gusto naming maging leader sa Bangsamoro government. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo nag-uulat para sa the number 1 and most trusted media network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Samantala, ang Mindanao's Catholic Bishop Conference of the Philippines Plenary Assembly, tugon daw yan sa hamon ni Pope Francis ayon sa Archdiocese ng Cagayan de Oro. Kaugnay niyan, may panayam pa ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Napapanahon naman na pagtugon sa hamon ni Pope Francis ang paglulunsad ng Catholic Bishops Conference of the Philippines CBCP ng ika-128 na plenary assembly na ginawa sa bahagi ng Mindanao Region. Ito ang kasagutan ng Cagayan de Oro Archdiocese ng ilang katanungan kung bakit dinala ng CBCP ang kanilang taunang asemblea sa Cagayan de Oro ng pinakaunang pagkakataon sa kasaysayan ng simbahang Katolika ng bansa. Paliwanag ni Monsignor Persos Cabunok, Vicar General ng Archdiocese of Cagayan de Oro, na pinagbatayan ng mga obispong Katoliko nito ay ang mensahe ni Pope Francis na kailangang lumabas ang mga taong simbahan sa kanilang jurisdiksyon at kupkupin ang mas malaking numero ng mga Kristiyano na nangangailangan ng pag-aarugang espiritual. Sinabi din ng opisyal na isang malaking karangalan para maging host archdiocese ang syudad sa taunang plenary assembly ng CBCP. Bagamat kasalukuyang nag 4-day religious retreat pa ang CBCP bishops sa Bukidnon, subalit tiniyak ng City Government of Cagayan de Oro at Security Forces na all systems go na ang seguridad para sa plenary assembly simula Hulyo 5 hanggang 8 nitong taon. Response to the call of our beloved Pope Francis. Do not stay with your own comfort zone. Go to the peripheries so that you will feel and you will be immersed into the faithful. This is the first time. It is a momentous event, a historic event. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mula dyan sa may bahagi po ng Mindanao, dako ho tayo dito sa nalalapit na palarong pambansa 2024. Ang City Disaster and Risk Reduction Management Office daw ho ng Cebu mga kababayan nagsagawa ho ng final coordination meeting para ho yan sa mga sakop ng security cluster. Mahigpit na ho yung mga seguridad sa opening at maging sa closing ceremony ng palarong pambansa 2024. May nakuha ang report dito ang Star FM Cebu. Nagsagawa ng final coordination meeting kahapon ang mga sakop ng security cluster sa pangunguna ng Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office or CCDRRMO sa paghahanda sa emerhensya at plano sa pagtugon sa nalalapit na palarong pambansa 2024. Ito'y para malinawan ang lahat sa mga tungkulin at responsibilidad na nakatalaga sa mga ito, lalo na sa opening ceremony sa darating na Hulyo 9 at closing ceremony sa Hulyo 16. Ayon kay CCDRRMO Head Harold Alcontin, bukod sa 12,000 atleta mula sa iba't ibang bahagi ng bansa, inaasahan din ang pagdagsa na humigit kumulang 15,000 hanggang 20,000 sa Cebu City Sports Center para manood. Ayon kay Alcontin, magkaroon ng pagbabago sa kanilang mga plano sa seguridad dahil sa presensya ng Presidential Security Group na magsisiguro sa kaligtasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Vice Presidente Sara Duterte. Bukod sa kanila, inaasahan din ang pagdalo ng mga kalihim ng mula sa iba't ibang kagawaran ng gobyerno, mga senador at iba pa. Ipapatupad din ang mahigpit na seguridad sa panahon ng event kapag sinabing magkakaroon ng lockdown o walang papayagang aalis at papasok sa venue 30 minuto bago magsimula ang programa. Sa kabilang banda, inihayag ni Department of Education Cebu City Assistant Schools Division Superintendent Dr. Adolf Aguilar na walang bayad ang mga playing venues para saksihan ang mga kaganapan ngunit subject na mga limitasyon. Ngunit nagbabala naman si Dr. Aguilar na para sa seguridad, nagbigay ang DepEd ng tickets sa mga papasukin sa sports center pero 3,000 lamang umano ito. Kaya hinimok niya ang mga gustong kumuha ng ticket na pumunta lamang sa tanggapan ng DepEd para magparehistro. Nauna na ring ibinunyag nito na sa edisyon ngayong taon ng Palarong Pambansa ay asahan ang maraming trophies at awards na mauuwi ng mga delegado kung saan sa unang pagkakataon din ay magkakaroon ng pagdeklara ng overall champion sa kada sports. We will also have a tally by towns and cities. So that usually it's by region, but we will have a tally, a link that will show you the medal tally by towns and cities, including the medal tally by divisions. So we would like to highlight now the names of the athletes winning the gold. Because in the previous editions, we only highlight the number of golds per region.
But this time for the Cebu Palaro, we would like to put a name behind that gold, behind that medal. And the school should also be honored. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Si Cebu Archbishop Jose Palma naman nanawagan sa mga deboto ng Archdiocese of Cebu na makiisa sa pagtutol sa divorce bill. Kaugnay niyan, may nakuhang report ng Bombo Radio Cebu. Nanawagan si Cebu Archbishop Jose Palma sa mga deboto ng Archdiocese of Cebu na tutulan ang pagpasa ng divorce bill. Sa isang liham na inilabas noong Sabado, Hunyo 29, 2024, sinabi ni Palma na ang simbahan ay kinukonsidera na hindi na magbabago ang kasal at nananatiling matatag ang prinsipyo nito. Gayon din na hindi solusyon ang diborsyo. Ayon sa liham ni Palma, hiniling niya na lahat ng mananampalataya ng Archdiocese of Cebu na magkaisa sa pagsisikap na ikalat na hindi ipagkaloob ang diborsyo dahil sa mga masamang pinsalang dala nito. Hindi lamang sa mga Katoliko pati na rin sa buong bansa. Kung matatandaan ay unang nagpahayag ng pagtutol ang mga representante ng Commission on the Leyte Archdiocese of Cebu, Commission on Family and Life at Human Life International sa ipinasa na divorce bill noong Mayo 29. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu kay Sister Febarino, ang chairman ng Commission on the Leyte Archdiocese of Cebu, binigyang diin ito na ang divorce ay salungat sa banal na utos ng Diyos. As chair of the Commission on the Leyte here in the Archdiocese of Cebu, we stand by the stand of the Church against the passage of the divorce bill. First, because marriage is a sacrament. It is not made by man. No one can separate the man and woman who is bound by the sacrament of marriage. So we oppose strongly the passage of the divorce bill. As Christian, as Catholic, and as a married couple, I truly believe in the sanctity of the marriage. Ating napakinggan ang pamahayag ni Sister Faye Barino, ang chairman ng Commission of the Leyte Archdiocese of Cebu. Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Kenapor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, bago po ang ating orasyo Emperata, nais muli namin kayong imbitahan at anyayahan na maliban po sa Bombo Radio Philippines News Center Makati, maaari din po ninyo matunghayan ang ating 31 fully digitalized AM at FM station sa pamagitan po ng ating mga social media accounts. Meron po tayong Facebook page, TikTok account at YouTube channel at maging ang Bombo mobile apps na maaari po ninyong ma-download via Google App Store o kung hindi naman ang Apple App Store. Para po sa mga karagdagang mga balita at mahalagang impormasyon, tumutok po sa mga istasyon sa ating pong probinsya. Sa bahagi po ng Mindanao, mga kabombo, nariyan po ang ating mga provincial station, ang Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, ang Bombo Radio Butuan, Bombo Radio General Santos at ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo, Castor Nation, inanyayahan po namin kayong samahan kaming manalangin ng Orasyo Emperata in time of grave tension in the West Philippine Sea. Our Lord God Almighty, maker of heaven and earth, the sky and the seas, look kindly on us, your children of the Philippine Islands, our home, now beset with tensions over our West Philippine Sea. We pray to you for peace over the part of our islands and waters. We pray that questions over it may be resolved through justice and respect for people's rights. We pray that no harm be done to our marine creatures and habitat. We pray that our fellow Filipinos protecting our islands and seas be kept from natural and man-made disasters. Loving God, you are a wonderful creator, our generous provider of good things. Send your Holy Spirit of wisdom and understanding to our leaders that they resolve this crisis with courage and the spirit of dialogue. Help us to remain faithful to your word and obedient to your will always. This we ask through Christ our Lord. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News mula dito sa Makati News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
Kapag pangalagad sa bombo na isod to sa gyapon kapon mo bombo Cham Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Angel Tan ang public safety unit. Ginatunan karon ang mga pwesto wala sining pedestrian lane sa palibot sang syudad. Hilabit pa nga manog bukas na ang klase. Kay kung manon di siya naton sa aton sinibang kabombo kung masami kamoy nga naga libot diri sa syudad sa Iloilo kalabanan sa mga pedestrian lane kung hindi panas do mambal naton bisan pa manong iba na inibantanan ang iban daw makabigtang redundant or kung hindi man redundant daw ay nagasanto bla sa aton sini nga mga kasimanwa. I-check naton si Bombo Angel Tan mayara siya nga follow-up report. Jel, sa report please kamin. Naton Andri sa subong Bombo Cham sa nga Public Safety and Traffic Management Office sa bahin sa Iloilo City Government ang pwesto sang mga pedestrian lanes diri sa bahin sa syudad sang Iloilo. Ilabi na ang mga malapit sa mga eskwelahan. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Jack Kunlo, ang head sang nasambit nga opisina, iyaging pahayag nga ara na sa subong sa 66 ka mga pedestrian lanes ang na-record nila nga ara sa mga public schools kabahin diri ang elementary kag high schools Bombo Cham. Sunod diri kay Mr. Jack Kunlo nga gina-prioritize gid ini sa subong bangod man sa paabot nga opening of classes sang mga kabataan. Pathag diri ni Mr. Kunlo nga lantawon nila after sang ilang nga pagtuon kung ano ang ila pwede marekomendar sa bahin sang City Engineer's Office kag Department of Public Works and Highways kung bala kwaon ang ining pedestrian lanes bangod redundant na sa iluhon sa mga areas o kung abi sa area nga hindi delikado o kung pintahan ini siya Bombo Cham. Kagati ang plastada pagidiri nga ang dira bala sa may atubang sa isa ka university sa may Lapas sa may WIT dira bala ayon na discover or na identify ina siya ang isa sa mga risky nga klase ka pedestrian lanes dira na sa may Western Institute of Technology, WIT. WIT dira do tama kuno ka delikado Bombo Cham ang pedestrian lanes bangod do blind spot ina siya kung magpasulod abi ang salakyan sa may eskwelahan kag kung may magliko nga salakyan nga mag U-turn. Rason nga tido medyo siya do very risky. Ang plano dira is sayluhon ini siya forward pakadto didto sa area sang haro nga way ya Bombo Cham ulo atras siya gawa. Hindi siya pwede masaylo pakadto sa may area, sa may Lapas pagidri nga way bangod mas congested pagid or mas madamo ang mga salakyan. Kag ang plano pagidri sang opisina ni Mr. Jack Kunlo ang pagpatigayon sa information campaign sa mga kabataan ilabi na sa mga elementary kag high school students sa importansya sang pagtabok nila sa pedestrian lanes kag ining colors sa mga traffic lights bangod Bombo Cham kung balik-balikan ta sa bahin sa City Council nakapending ining pag-amend sang ordinansa nga pagpataas sang fee para sa mga violation o kung traffic violations. Pamatian tabala ang kabahin diri sa pagpahayag ni Mr. Jack Kunlo sa aton may interview. Ginuna nato ng mga public schools no kaya mo ni siya ang mga madamo nga nagatabok kag nagagamit naton nga mga areas no. So far we have 66 pedestrian lanes all over sa tanan naton nga public schools no sa high school and elementary diri sa syudad sa Iloilo. And some of it may ara kita schools nga wala pa sa mga pedestrian lane no sa ila area. We're doing the inventory so that nga in preparation sa opening ng schools no ma-recommend na namon ini for ang wala sa pedestrian lane para mabutangan sa pedestrian lane. May mga hindi na siya muna no based sa amon survey may mga iban man nga amo sina nagasintro sa gate sa mga schools no. So kinahanglan naton ni siya liwaton i-redesign ang pagbutang sa location sa aton mga pedestrian lanes no. So far we have 66 and continue ang aton nga pag-inventory sa private schools sa mga commercial areas kung inibala needed pagid man naton sila i-retain, i-transfer o kondugangan no. So based manigyapon sa volume sa area, that's why we have people nga nagakandak sang random nga foot traffic survey. And may we have some areas nga gitanaw naton nga pwede siya dugangan kag may mga areas man nga pwede naton buhinan no. Kay may mga areas nga medyo malapit siya
sa isa man ka pedestrian lanes, no? So we are doing this after sininaton sang inventory. We will be coming up with the recommendations sa city engineers kag DPWH because they are the one nga nagaubra sa aton nga mga pedestrian lanes. I-suggest naton sa city engineers kag sa DPWH nga ilisan or dugangan or ipintahan liwat ang ini nga mga pedestrian lanes. Pero may mga request na yung office naton nga nabaton man nga mga schools, no, mga private schools nga nag-request nga mapabutang sa mga pedestrian lanes sa area nila. Pa initial survey naton may mga pedestrian lane man lapit sa mga private schools, no, but there are other requests nga gusto nila daw medyo malapit gid sa ila. But of course gitan na dira ang road design sa area kay hindi kita pwede mabutang pedestrian lane kung blind spot ini siya, no? So kinahanglan gid nga ari sa safe place man o safe area so that nga maging safety because ang target ni Mayor Jerry Trias nga dapat zero school incident kita when it comes to pedestrians, no? So importante gina. And we will be also having a education campaign sa all schools naton. So which means to say nga masulod kami sa mga schools. We have already coordinated sa aton nga DepEd and DOH to teach ang students naton nga magamit gid sa pedestrian lane. So very important gid nga magamit kita sa pedestrian lanes para nga mas safe kita. Ang college, ang Saka College dira nga eskwelahan, no, ang wet adara kita sa ila gate tadlong sa gate nila, so it needs, so after sina actually discuss namon na with Councilor Cedric Cabaluna, yes idugon siya, no, nga daw hindi siya magsintro sa gate sang ina nga school because kung mag left turn ang mga salakyan dira pasulod sa school or kung magwa siya may blind spot ina kung katabok ka ginasugata mo ang ara sa kilid mo pedestrian lane pag left mo or pag right mo posible nga masagidan mo ang estudyante. So matabot ang subject ulo atras ni siya pakadto anay sa may lapas or didto sa haro nga way siya ginatan ang possible diri siya sa haro nga way. Kay kung magpalapas kita nga way medyo malapit naman siya dira sa rotonda, no, which is nga may bagong may scheme dira nga gina-implement because ang rehabilitation sa aton Lapas Market. So bali pakadto sa may haro nga way to yes, pakadto sa haro nga way, no, dito kay daw mas safer na ang dira nga area pakadto sa haro nga way, no, kag mas daw hindi siya muna ka tawag sini congested nga area. So which is very important gid nga may pedestrian lane and also of course very important man mabalance ang alon estudyante kung diin kat paano ma-identify aton pedestrian lanes. And ang isa gid kada kung challenge amo gid yan driver naton nga dapat supposed to be nag-yield kita at all times sa aton mga pedestrian lanes because priority ang pedestrian sa aton dalan. Bomba Cham na batian sang mga kabombo naton si Mr. Jack Kunlo. All right, way palapas idugon ang dira sa bahin sang WIT. Bombo Angel kay do ka blind spot kuno. Pero kung manuti siya naton kalabanan sini nagatarabok dira abis may simbahan sa may St. Clement's Church. Dira sila nagadulog, pagdulog dira sila matabok dayon. Problema lang sina dira kay kung halin ka sa haro may mga nagapasulod sa simbahan. Kung diri ka naman sa lapas may naga-U-turn dira sa may island kag gin-extend na nilang U-turn slot no? May naga-U-turn dira at the same time may nagagwa naman dito sa gate sang simbahan or may nagasulod man iyang salakyan sa sulod sang simbahan sa dira nga lagyan. Now do ara man ni sa sa tunga gid or nagasintro sa gate or sa kilid lang sa gate sang nasambitan nga abulutuan na gel ang pedestrian lane nga ni. Sa kilid sa Bombot siya hindi siya directly gid nga main gate do side gate nila ning direct nga kwan mo diretso sa may waiting shed to sa may simbahan. Okay. Sa kilid ti why not abi patunga-tunga ta ituon ta sa gate dampe or kung ano kay kun idugon mo pa to pa kadto sa haro nga area di na to siya karon igo Bombo Angel do lapit naman to siya sa may punta to may ara man na daan sa nga pedestrian lane nga ang mga tao nga halin sa magsaysay lapas kalabanan sila halin sa Iloilo Sports Complex. May pedestrian lane man na dira Bombo Angel, so basi kon guwaya sinablaw untat kita utod-utod namin kung utod-utod ti siyempre kung nagabiyahe ka kag dira nga daan kung rush hour isa man sa mga
congest dira nga area mo kay may ma-U-turn, may madiretso, may makwa sa pasahero. No? Do hindi mayo, do hindi free flowing dira ang traffic bla. Why not tabi most kita dire. Ini-advise mo lang ni kung gina-consider sang PSC mao nagkag ni Councilor Cabaluna why not tabi balaan ko kag naintindihan ko nga ini sila open man ni sila sa bisan ano lang sa isang sang question bla. Pero nagadepende sa ila pero aton bulig man ni sa sa paghatag sang nagakigo kapag tamod sa sitwasyon sa traffic diri syudad sa Iloilo. What if abi patuon tan lang stunga sang gate sang eskwelahan nga na Bombo Angel kung hindi gid pwede di kung mag-us-us pa kita layo naman para sa mga estudyante tugron. Ang problema, di ba po, Cham, kung sa tunga gawa, hindi man hassle sa salakyan nga magsulod sa may kwan, sa may eskwelahan. Amo man ang isa sa mga consideration, but lang taon ta, kung anong medios posibles kay kita, pero may makita dagalabay dira na malaanta ang sitwasyon sang inang pedestrian lane, kag inang pedestrian lane na sa unhan to, hindi lagi ko maayo sa pag-estimate sang distansya, but hindi man mo sinakalayo, may another pedestrian lane naman to. Way paharo, kundri ka may mag-usos, way palapas, tiya ba U-turn slot dira. Sa sinang gina-implement na nga bago sili nga scheme, kay ginhimo na dira nga two-way karon. Domo sila Blagel, pero dipindi nabalanta nga gina-studyoan, gini-mayo sang committee chairman sa transportation, kag sang public safety office ni Mr. J. Kunlo, Bombo Angel? Amo na bang Botcham, isubong ongoing pa man ni ang pagtuon nila, kag wala pa man sang finalized kid man abi nga plano, pero isa ina sa mga abido damo nga mga area sa ginalantaw, bangod, tama ini ka complicated, kag mayo man ni as of the moment, kung wala pa sang klase, gilayon na nga matagan gilayon sang abi nagakaigo nga igtalupangod kag lihok man sa bahin sa city government o kun sang DPWH man para mag-abri klase bombot siyam hindi na magilinuto kag miara na maayo nga plastada sa bahin diri sa nga syudad sang Iloilo. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat kida Bombo Angel Tan. Kung sa karon ginatun-an sa public safety ang aton siniiya nga mga pedestrian lanes of which ngati na-identify nila nga 66 ini kabilog. Kag kalabanan sini kung hindi man malapit sentro gid sang bulutuan. Tinitsindihan naman naton kung ano kaimportansya ining pedestrian lane kag kung ano man nga mga konsiderasyon ang ginahatag sa pagbutang sining pavement markings para iya sa mga eskwelahan kag sa mga estudyante. Now, may pipila ka mga pedestrian lane nga ti kung hindi man redundant da wala nagasanto sa aton sining mga kabumbo. Tikon amo sining sitwasyon naton, anong tinutuyo ta para nga tumuron ta mga pedestrian lane now? Para nga ma-adjust, masaylo, maplastar naton sa Mayo, nga eventually pag dinugok sa mga estudyante, sa mga bumuluto, sa pagbukas ng klase nga kalabanan, nga abri klase, ang gintalana sa Hulyo 29 tuig 2024. Ang tinutuyo sini naton para nga bisan papano, bisan mayara dira sa nagatalabok nga pedestrian lane, una bes, safe ang mga estudyante. Wala sang disgrasya nga may matabo, wala sa may mabungguan, so on and so forth. Ikadua, mamanage sang gusto ang pagpugok sang dalagan sa trapiko. Nga hindi kita ya maparalyze, nga hindi kita ya mag-usad pagong during rush hour. Considering nga ti mayara sa nga nagayutilize ang mga pedestrian lane diri sa palibot sang syudad, partikularmente sa mga bulutuan. Diri naton kag kontani banwa maapresyar ining ginatawag nga overpass.
diri tani naton maapresyar ining ginatawag bala nga overpass nga nangin proyekto man sang aton siniya nga gobyerno. O galing kay wala gina-utilize sang husto. Mas gin prefer kag mas gin paboran ang katamaron, ang pagpahapos kumpara sa kuntani pag decongest kag pagpasiguro nga safe ang pedestrian kung ini ang magtabok. Isa sa mga ginatumod naton banwa ang overpass dira sa may distrito sang Lapas nga makapila taman kabes nga ginpanawagan gani nga i-utilize na dira obrahan sang ordinansa pagsulundan para nga magamit na dira. Ugaling kay ti sentimiento pa lang sang iban daw kasubong iya nga naglunay kag tuman kahumok ang Balatyagon orang ilong sa ngaton sini nga mga legislators kag sa ngaton sini nga mga opisyales diri sa syudad sa Iloilo nga kuntani amo iya ang mag-impose sa pagsulundan nga dapat gamito na dira ang nasambit sini nga overpass. Kung lang taon naton banwa, kung halin ikaw sa distrito sang Haro, pila ka bulutuan ang imo sini nga magyan dira, nagatubangay na dira, partikularmente West Visayas State University and Iloilo National High School. Sa unhan niya lang sina, take note, ara dira ang Western Institute of Technology. Amo silang sitwasyon niya kung agaw? Oh? Ti para kuno nga mahapos na lang iya sa mga bumulutho, mga tawag sini gani, mga manunudlo, mga guardian, kayang iban kuno nga guardian dira ti senior citizen, sakit ng tuhod, magsaka to sa overpass, manaog naman, ay kaduwasin nila nga rason ti ginpabayan dira sang syudad, wala ma-maintain, wala na sang suga, gintulugan sa mga liho-liho, may mga ginpang hold up, gintulugan sa nagaliho-liho, kay wise ang proper maintenance mo. Dira, may nagaklinabo nga pagpang hold up, kay tidulom dira, way suga mo. But last time naton, sinibanwa nga gin tutukan ining nasambit karon iya nga issue. Oh, tinagapasalamat kita nga may pipilag ka mga nagapasalamat kita sa syudad sa Iloilo nga tingi butangan na dira suga, ginpapintahan, ginlimpyuhan. Oh, pero ti why gyapon magamit sa aton sini nga matag palamati. Kabalo ka mo banwa nga kung sa kilid mag-agi ang mga estudyante kag didto sila manaog sa abi or sa approach no sang sining ginatawag naton nga overpass kag mga estudyante didto magis babaw. Oh? Ti kunti mabakantihan ang nagatabok sa idalom. Sige-sige ang labay sa nga salakyan. Didto lang abi mapugok sa area iya sa nga luna, ulunhan lang dira naman sa site or sa gwa sa nga West Visayas State University. Pero no, bisan pa paano mabakanti naton diri ang nagatabok sa Iloilo National High School kay didto sila maagi sa may overpass. Kung tani dira kag i-take into consideration kag ma-appreciate taman ang mga overpass gani. Timambal sila makapoy, amo sila musadto, lilintukin si Ariblaw istoryantaw. Overpass na sa may General Luna? Nantawan nyo ng overpass sa may General Luna? Ang nagakonek sa isa ka universidad, kag sa isa iya ka establishmento nga may hotel kag may ara sang grocery store? Why man sa may nagatabok na sa dalomaw?
kay himuan sa pagsulundan nga hindi pwede tabok na. Nga dapat kung gusto mo magtabok, saka ka ginto sa overpass. Tinagsulunod man ang mga tao kay tigin imponer sa gusto. Ginpatuman sang eksakto. Sa aton sini nga mga kabumbo. Di ba? Amo ng perfect example nga kung ipatuman lang sang eksakto sang gusto sa aton sini nga mga kabumbo, mapuslan ta mga proyekto sang gobyerno. Hindi lang yan kaya mga nagpatigayon sila makapulos nga samtang ginakonstruct ang proyekto, nakaginansya, nakaganar, nakakwarta sila. Kundi pati mga taxpayer sa aton sila matagpalamati, nga amo ang matutuod sila nga tag-iya silang mga ginapatuman nga proyekto. Hindi ba? Ti nagbalik naman dira iya sa sitwasyon nga madulom ang overpass dira sa Mayluna. Madulom, nagkabod naman dira ang gamot sa tawag si ganero kay kahoy na bumbumel. Lunok. Pagkabod sa tawag si ganito, pagkabod sa ugat sang lunok na, hambal naman sa iba, hindi kami naman napas, hindi kami naman kayo Basi, kung pagkatapos namon panapas kag panglimpyo na naharabok itlog namon. Kay mariit na ang lunok. Dilintukin siya Ano na nakalabot gani sa bulan? Tawo, amo, ilaga, ido. Nakalabot sa bulan, nakabalik na gani di sa kalibutan. Pati ka magyapon, imo yan sa anong term ganila? Nga ba si Mama Salapay ka na bla? Anong term nga ito pag ako lang ginmensyonan na lipat naman ako? Hindi isinda. Hindi to yaw, inang lugar lang damo kay star. Nga makaradlok kay hindi ka na magkanto kay mariit na. Sus Maria kagusip. Ang mariit yara si mo paminsaron mangod sang kataman mo. Sa aton sini makabumbo. Pero sa liwat gina-acknowledge naton nga ti gin nagbago na gani, no? Do mo na ng latest ya bumbomel, no? Amo na siya napintahan na, may suga na. That was last year kung ko magsala. Sang gin tukso tang amo sini nga proyekto o kanami na sang niya pintay ano nang color orange brown. Sa aton sini matagpalamati. Dirita kag mapresyar sa nasiling ko na ang mga overpass. Sa aton sini nga mga kabumbo. Sa iban sini nga lugar mo man ginagamit nila overpass para nga hindi ma-interrupt ang flow ng traffic. Sa mga major thoroughfares, may overpass sila nga ginabutang. Dito ya sa iban sini nga lugar, ang tao to ya nga tiga-ulo nga nagatabok sa dalan nga wala sa pedestrian lane, why nagamit sang overpass sa aton sini nga matagpalamati kung bago lang sa tapos panyaga, lupasin siya sa mga nagapanyaga dira. Kag mabungguan or maipit siya, kay why sa nagamit sang overpass, Sus Maria kagusip. Muna ang nila blang ati kung potsiro so daan niya ti kita o patong saging bro Dugang paningatip sa mga kilala ta na. Dugang paningatip kiti kung proyekan nyo ang kada eskwelahan sa overpass, another budget naman Diba? Kuita yung pumbutsam sa uli kung mapatindog kung overpass, pumbutsam mo, salamat sa pagduso-duso, pago-pago mo lang sa Rockwell kung ano. Pero wais na nga muna. Ito langas-langas na ni, pero tikon ang importante sila dari banwa nga ma-utilize na. Kag basi sa uli, makapaminsar kita nga to, no? May epektibo giman ang overpass, no? Sa aton sinimatag palamati, ti himo ta proyekto, obra ta overpass dira ta pagyo mga estudyante, pedestrian para nga mas
safe sila kag 95%, no? Likaw sa mga untoward sa incident, no? Katulad sa vehicular accident tabi banwa. 25 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na driman sa pagpangalagad sa Bomboana Isod. Pagbalik nato na banwa, PNP Chief Romel Francisco Marbil nagtambonggid sa inaugurasyon sa apat ka mga bag-o sini nga police station. Kag kilalahon taman ang mga bag-o sini nga Chief of Police. Base bla kon si Sir bla kag si Ma'am. Nagapatigayon sang intelligence gathering. Kag masalapay tabla binato manog taho ay galit si Police sang police station number 69. Ay agoy. Dapat kilalahon tani sila. Balikan tayo ni matapos sa bilang ka-importante nga mga panumdumoras na The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 30 to July 6, 2024. Ang Hulyo 5, among first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal. Pinagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you in the excessive mercy of my heart nga ang akong all-powerful love ay gahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays. Sa ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaag ng tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Hulyo 5, magasugod alas 5:30 sa hapon. Ang Technocrats Band nag-excited nga liwat nga magpanumbalik on stage para maghatag sa inyo sang 2 hours and 30 minutes of great musical show sa concert at the Plaza. All yours umpisa alas 6 ng gabi sa Hulyo 6, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo mga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 7 Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abuga siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Indi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupot sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon JM Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday JC Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok.
Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nagaproblema ka man wala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bukod sang tuman ka init nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskwelahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kun sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kun adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat o kun ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag, nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ini ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat kag nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtub duha ka semana. Gani kung nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga tsikiting. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 18 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik diri sa pagpangalagad sa nga Bombo Anay Sodto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo, hana andasa si PNP Chief Romel Francisco Marbil nagpadulong diri sa syudad sa Iloilo god nga tambungan ang pag-inaugurar sa apat sini ka mga bag-o nga police station sa syudad. Sa aton sini nga mga kabombo, check naton si Bombo Hana sa yaman sini nga follow-up report. Han, sa report, please come in.
Bombo Chamba, personal nga nagpadulong diri si PNP Chief Romel Francisco Marbil diri sa may Western Visayas, diri specifically sa may Police Regional Office 6 kag Iloilo City agud magtambong man sa blessing kag inaugurasyon sa ining bag-o kaapat nga police stations diri nga ginhamtang sa Iloilo City. Una naman diri nga nagpadulong sa Police Regional Office 6 Campo Delgado ngati ang blessing inauguration sa Police Regional Office 6 Command Center, blessing kag inauguration sa mini park, road network sang Police Regional Office 6 kag multi-purpose building. Dinangin dinapit man diri nga bisita si Iloilo City Lone District Congresswoman Julian Jamjam Baronda kag si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Ang ining pagbukas sang ining kag-activation sang apat ka police stations ang simultaneous ini Bombo Cham kun sa diin diri ang nahamtang ang ining Police Station 7, 8, 9, and 10. Ang Police Station 7, amo ang nahamtang naman iya sa may area sang Barangay Tanza, Esperanza sa city proper nga pagbutangan sang officer in charge nga si Police Captain Lester Oliveros ako kon si Police Captain Jobert Amado kag sa Police Station 8 naman amo ang nahamtang sa Barangay Barrio Obrero nga sa nahamtang naman iya sa distrito sang La Paz nga pagapangunahan ni Police Captain Lester Oliveros. Sa Police Station 9 naman nga nahamtang naman sa Barangay MH del Pilar Haro nga pag officer in charge nga hepe si Police Captain Jeffrey Delgado kag si Police Station 10 nga nahamtang sa Gaisanong ICC sa distrito sang Mandurriao. Ang officer in charge naman dira nga pagabutang Bombo Chamba si Police Captain Nonito Venteroso. Diri naman iya sa simultaneous nga pag-blessing inauguration kagina madamo man sa gihapon sa ini nga mga nagtambong ang mga sakop sini nga mga barangay officials nga nagtambong gid sa ining blessing inauguration kaangay na lamang sa diri sa may Barangay Tanza Esperanza ngati sa Police Station 7 may 24 ka mga barangay ang sakop sini. Sa Police Station 8 naman may 12 ka mga barangay ang maga-cover sa ining Police Station 8 kag sa Police Station 9 o sa Police Station 10 amo naman ang 29 ako na 13 ka mga barangay ang masakop sang sining Police Station 10. Sa Police Station 9 naman yung Bombo Cham, kung bagbalikan natin, ang ining Police Station 9 may ara sang area responsibility nga 13 man na Bombo Cham. Kag sa diin diri ang naghatag man diri sang speech diri si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kag ina diri sa may Police Regional Office 6 nga nagapasalamat ini nga sa pag-coordinate man sa Philippine National Police mismo sa government diri nga mapatindog ang ining mga infrastruktura diri kag diri naman sa speech ni Police General Romel Francisco Marbil sa may Barangay Tanza Esperanza diri gin saysay niya nga ang kung ginpamangkot kung ano ginmabala ang kulang diri sa may Iloilo City Police Stations amo diri nga tanyag mismo si Mayor Jerry Petranias nga dugangan ang mga taho kati diri sa Iloilo City madamo sang convention, big events kag sa diin nagaobra ang atong mga kapulisan sang masobra 8 ka oras kag masobra ang kapoy diri nga ginabatsyag ni Bombo Cham diri nagatanyag man on process na sunod diri sa aton nga impormasyon nga nakuha kay Mayor Jerry Petranias on process na ang ining 3 ka police cars, 80 pieces of 5.56 firearms and 5,000 rounds of 5.56 ammunitions. Kag maghatag man mismo si Mayor Jerry Petranias sang armored car para sa suwat naman iya sang ining bag-o nga 4 ka police stations. Sa liwat sa ining speech ni Marbil sa isa niya iningat wala sang men on the ground kung baga kay pinagahingyo man mismo diri si Police General Marbil Bombo Cham nga tihatagan sang respeto ang kapulisan bangod isa lang ang organisasyon sang Philippine National Police. Didirigin sa isa maniya at every time na nagaguba ang isa kataho kag miyembro ini sang kapulisan nagadala ang tanan kag dawgay na generalize na bala sang mga taho ang Philippine National Police nga kung may malain nga imahe diri Bombo Cham kag nagaguba ang organisasyon kag nagadulaan sang pagsalig
ang ining mga taho sa mismo nga Philippine National Police. That's why nga diri ang goal diri ni Police General Francisco Marbil nga ibalik ang salig sang mga pumuluyo sa katapo sang kapulisan. Yari bala kay pamatian naton ang ining pahayag ni Police General Romel Francisco Marbil. I'm so happy po how supportive he is the Philippine National Police, especially po dun sa Iloilo, especially po dun sa ating regional offices natin. Sabi po ng ating minamahal na mayor, alam mo kung anong hiniling ng police. Bibigyan niya po kami ng baril, SWAT van, yung fire range namin maganda. Ito pong police station namin na napaka-high-tech, napakaganda po. Sabi po ni Mayor, para sa police, kung ano may tutulong namin sa police, let him know. Sir Mayor, at sa inyo po, maraming salamat po sa lahat ng tulong niyo sa amin. Thank you po sa pagtitiwala niya po dahil po dito sa binibigay niyo na feeling nyo talaga makakaasa po kayo ng tama. Pero ito lang masasabi ko, talagang maganda po talaga yung police ngayon. What we are doing right now, kung napapansin nyo, we want to bring our policemen sa ground. Yung po yung kaninang request po ng ating minamahal na Mayor. Sabi po ni Mayor, bigyan mo lang ako ng maraming tao. Kasi ang marami niyo pong conventions, marami po kayong meeting, and usually talaga, bugbog po yung mga tao natin. Talagang kawawa po yan. Hindi nyo lang po nakikita yung hirap ng mga polis natin. They are working more than 8 hours, which is dun sa limit na binibigay po natin. Why? Because we don't have any people. Kulang po kaming tao sa ground. Talagang ang ratio po natin is 1:500. But 1:500 sa very dense sa population, especially in Iloilo City or any cities, kulang po yung 1:500. Ang vision po namin is 1:50. But practically, mahirapan po talagang yan po yung ginagawa namin. We are trying to reconfigure kung asa po namin pwedeng kuhanin, kung anong po pwedeng mga opisina na pwede namin tanggalin o pwede namin palitan ng mga non-uniform personnel para lahat ng pulis namin maramdaman nyo po sa ground. So makakaasa po kayo, maybe not this year, sabi ko, but next year, when we try to talagang ayusin po, i-audit po yung mga opisina natin, mararamdaman niyo po, mas marami pong pulis ang mga natin sa ground. So, Yes, mamucham na bati andiri ang Chief ng Philippine National Police, Police General Romel Francisco Marbil. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Hana Andasa sa imo sining follow-up report. Di mayo man ganini ang madugangan ng police personnel diri sa bahin sa syudad sa Iloilo. Kaya ang syudad sa Iloilo, highly urbanized city, fast-growing pa kita. Sa aton sining mga taga-Palamatidi, nagakadapat nga i-secure man ang aton sining iyang safety kag sumuman nagakadapat lang nga ma-maintain ang law and order diri banwa. Sa aton sining karon nga mga kabombo. 47 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Check naman natin this time balita ni Bombo Lindsay Bade. Ang Department of Public Works and Highways nagsabat sa request ni Mayor Jerry Treñas ang updated sini or update sa mga proyekto diri bala sa syudad nga wala pa natapos o kung wala na umpisahan. Tiyanong nga mga proyekto ni sa aton sini nga mga kabumbo ang ginapangay ni Mayor ang update sa wala natapos kag wala na umpisahan hindi kay sa mga delayed projects ya. Check tabi sa kay Bombo Lindsay. Bombo Lindsay, report, please come in. Hindi na kinahanglan, Bombo Sam, nga i-remind pa ang Department of Public Works and Highways sa DPWH sa pag-report ng updates sa mga proyekto nga i-implementar sa syudad sa Iloilo. Kasunod ini Bombo Sam sang ginhingyo ni City Administrator Mr. Melchor Tan kay Department of Public Works and Highways Region 6 Director Engineer Sonny Boy Oropel na hanungod sa status o kung sa update sa mga proyekto nga wala pa natapos o kung wala pa yan na umpisahan. So sa sulat dari sa City Administrator, nasaad ang ining 7 ka mga proyekto Bombotsam kaangay sa Mandurriao Market, multipurpose project sa Barangay Concepcion City proper, sports complex sa Halandone Memorial National High School sa may distrito sa Lapuz, multipurpose project or multipurpose building sa Barangay Tanza Esperanza City proper, multipurpose building sa Barangay Santa Filomena Arevalo, multipurpose building sa Barangay Balantang Haro, kag multipurpose building
sa barangay Katalingban, Molo. Ginpakigangutan naton si DPWH Director Oropel kaging pahayag dari niya Bombot Siam nga mayara iya sa nga department order ang ahensya nga ginasunod sa diintanan kag hindi pili lang nga mga proyekto ang ginareport sa local chief executive sang isa ka lugar. Sunod dari sa iya kada una nga semana sang bulan amo ni ang paghatag nila sa sang report, amo ni paghatag sa DPWH sang report o kung sang status sa mga proyekto. So posible sunod sa iya nga wala lang gid siguro nahatagan sang kopya ang city administrator bapahayag niya Bombot Siam bangod nga ti kada bulan sa nasaling ko na gani nagahatag sa ang ahensya sang update sa local chief executive. Wala naman dari Bombot Siam naghatag pa sa statement si Director Oropel na hanungod no sa deklarasyon ni Mayor Jerry Tranias kay City District Engineer Roy Pacanan nga persona non grata. Dugang padari sa natungdan, wala sa iya nga level ang pag-relieve kay Engineer Pacanan sa pwesto sa riin si DPWH Secretary Manuel Bunuan amo lamang ang makahimo sang amo yang atikang. So sa subong, gina-evaluate naman sang ahensya ang ining natabo sa Iloilo City District Engineering Office. Yari bala aton pamatian ang nanging pahayag ni Engineer Sonny Boy Oropel. Actually, siguro no, we don't need to be reminded about reporting of any updates for our national projects implemented in the city or wherever ang projects nga na implement, because we have a department order to be followed, that all our activities will be reported to the local government unit. So every first week of every month, amo na siya ang timelines naton to report sa aton nga mga accomplishment per month sa individual project. Projects are mention. Well, kung wala kami naghatag specific project, kundi naghatag kami isang tanan namon nga project nga gina-implement sa sina nga lugar. So, siguro ang nagapangayo ang city administrator basi wala lang siya maparnisan, pero ara on record na nga every month, first week of the month, naghatag kita update sa aton accomplishment sa mga corresponding local chief executives ang local government units. Sir, ano effects ng pag-declare sa aton gas district engineer sa city as personal grata, sir? Well, hindi ko makahatag sila sang akon nga statement, so it's up to the EROY to give statement about the declaration sa iya sang non-grata. I mean, there is no plan to relieve him from his post to transfer. Hindi akong label abi kaya dapat kay secretary na. But all these things are being evaluated by our departments. Nabatian Bombot Siam ang nanging pahayag ni Engineer Sonny Boy Oropel, ang direktor sa DPWH Region 6. All right. Hamal ni Direktor Oropel, gina-furnishan niya kada first week of the month ang local chief executive. Kundri sa syudad ang local chief executive si Mayor Jerry Tranias. Ang nagapangayo iya sumong sang update si City Administrator Ramel Chortan. Si Director Sonny Oropel, Sonny Boy Oropel yung nagambal. Ay sana furnishan sang copy ni Mayor ang City Administrator ta. Mumulinse. Amo gani Bombot Siam kay ang ilaya every first week of the month amo na kuno ang nila order mismo, may department order na salaya sa bahin sang DPWH nga muna ginaubra nila, gina-address no sa bahin sang local chief executive which is kay Mayor Jerry Tranias Bombot Siam. All right, pero nag-commit si direktor nga hatagan niya sang kopya ang city administrator or mag-stick siya sa department order nga kada first week sang bulan matag lang kami kay mayor kag kung i-furnish yan ni mayor or sang local chief executive abe ang copy kag yatag yan sa city administrator kumbaga pa kung lang taon naton sabahin na lang na yan sa level na lang ni mayor kag sang city administrator magamo sina bumulinse. Oo, amo gani Bombot Siam actually wala yung pahayag dari Bombot Siam no nga or yung pasali gabi nga di magahatag siya sang update kiti sunog gani sa iya wala man sila sang specific lang ang mga projects or pili lang yang mga projects kiti kita tama ng sulat
pito lang ni ka mga projects na ginapangayuan, Bombot Sam, sang update. So ilayatanan nga proyekto nga gina-implementar sa DPWH, amo ang ginahatag nila nga update kag status sa kada first week sang bulan, Bombot Sam. So buot sa lingon, mas stick sila sa department order yan nila, Bombot Sam. Alright. Pero tiro man si Mayor, wala na ka opisina sa mga adlaw. Kay duwa ito siya sa inauguration sang mga police station to. Do si kung si Bumbuana pa do si Congressman Jam lang to nakita ya. May official travel siya ako no, Bombot Sam, si Mayor Jerry Triñas. Oho. So, laban-laban ang kilala ko to nag-represent kay Mayor Jerry Triñas eh. Galing kang kilala ko to do shy type man to mo. Oh. Ginapili yan man lang to ya pa kuhaan niya sa Laragway. Oo, gani Bombot Sam do hindi man to gani maghatag ka statement. Ang kilala mo man ang kilala ko nga ara to aw? Ang kilala ko nga base lain man ang kilala mo. Oh. Pero laban-laban basta mga mo ni mga police matters sabi. Isa man lang ka tawong ginapadala ni Mayor Jerry Triñas. No. Ang yan sini nga Executive Assistance for Peace and Order. Si retired General Leo Lawin Porteliano. Ano ba na ginapadala yun, ha? Bala mo si Angkol ni gusto ni Angkol niya sa mga hindi sa blama gidaw matutukan sa kamera. Hindi mga datingan niya ni Angkol, mga low profile na niya birada ya. Pero tingnan mo na, ang piho na iya Bombolins nga masandig lang niya si Director Oropel sa Department Order kag kung ano man day ang update at ti first week pa malantasan niya July subong. Ibot silingon kung hindi subong or uway kagapon kung hindi subong basi sa Miyerkules or sa Webes makatag sila sa kopya sa kay Mayor Jerry Triñas or basi nangayo man niya si Mr. Melchor Tan sang tawag siya isang kopya kay si Mayor official travel. Basi amos na bla ang rason manaw nga nangayo man si Mr. Melchor Tan sang kopya pero ti ano why sa may gin tulinan si Mayor Jerry Triñas din ang mangin officer in charge or acting or whatsoever. At iba si Mr. Melchor Tan man siguro Bombot Sama pero tingin ba sige na remind din ang Department of Public Works and Highways magpasa pero ang ginapangayo yung specific nga mga proyekto tiyang baga ni Engineer Sonny Boy Oropel wala man sila gahatag sang pito lang ka mga updates kundi tanan nga mga projects na gina-implement diri sa city. Kay ti amo na lang hurumaton sini nila pares na kung gobernador ka, may provincial administrator ka, / small governor. Ti amo na sa ang kumbaga pa do amo nang gwa niya kung mayor ka, ang imo sining city administrator is your little mayor. Yes. Do mo na mga hurumaton ba or pagtawag sila nila sa aton sila mga kabomo. Anyway, thank you so much sa Bombo Lindsay. Sige, ini si Bombo Lindsay. Ermitan nyo ba para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Lindsay Bade sa imo siniiyang balita. Now, direktamente sa Department of Public Works and Highways. Diba si ikon by tomorrow or sa Webes or Friday or within the week makatag naman din sa kopya. Galing kayang ihatag sa DPWH, sandig sa Department Order, kunti kabilugan nga proyekto, hindi kay ilisipon lang sa aton sinikaroniya nga mga kabombo. Luyag ko lang i-share, Bumbomel, kay Blamo kagapon, naimbitaran kita sa isa ka bilateral conference. May mga foreign dignitaries kita nga upod kagapon do ang ano pa lang to do kung baga pa do initial pa lang to nga mga series of conference pag ini nga pagatambungan namon do ti samtang kagapon to nga do medyo light pang sitwasyon way pag magtutok sa diskusyon bala kung ano gilang
amon sini nga gintutukan tong mga topiko kopod sang mga foreign dignitaries. May naistorya ako ang una-una ginang approach sa akon isa ka French. Yes, French. French doon sa French. No? Hindi yang si AVP, hindi si Assistant Vice President, hindi si Bumuha rin. Kundi isa niya ka French nagpalapit sa akon. Sa aton sila mga kabum, half French sa gali. So, kabalo siya iligay nun. Para malhas ako bisan nga bagusbos ang aircon gapon nga para malhas ako tapos ko ni. No? Kay merci lang gid na malaan ko mo. Nga French nga tinaga, merci lang gid ya. Sus. Tigin istorya ko sinya. Nya bumbutsam kon magkaon ka sa restaurant. Kag dito ka sa France Abbey, ti anong ginapangayo mo? Magkaon ka, kabayan ka na. Anong pangayoon mo bi kung Slingko, sir, lingko, anong bill, anong sinya sa mga bill, sila niya, amo mo sinyo. Kung makabayad ka na, hambalon mo ang waiter nga, resibo ko. Pangitaon mo ginakuno, kaya mo na ang pinaka-importante, no? Resibo ko. Slingko, dugay ko kag maumpawan, bumbo, may ulok-ulok ako mo. Iti, bago lang ko kabati ang bilali dito yan sa French. Resibo ko. Tapos, pero why ka malutong French National nga may ginatago-tago, magluwas sa Merci, may ara man ko yung mga tinago man kagkawalingon man nga gain research galing kiti ulihin ang tanan. Ulihin lang ako naka-research mo, gina lang ko sa ngagas, linggo mabalos ko sa French National ko nga istorya. Ang ipamangkot ko naman siya, ano sa French ang mapuli nako? Ikaw, Bombo Umel, bala mo kung ano sa French ang mapuli nako? Ang mapuli nako sa French, amo sini. Merci beaucoup. Galapos ni Tita Reds. Okay man, Tita Reds. Insaktuhan ako ng research. Merci beaucoup. Kung ang resibo ko. Ako, kung magpuli, merci beaucoup. Pagkatapos sila, may nagsaluot pagin sa amon. German National naman, taas. Grabe ang iyang ilong, taas mamumbo. Dako ko tao. German tikikita yung kinadlawanay kami to sang French dignitary to. Ting German na half man dili siya. Half German, half shepherd. Ay, half German, half Pilipino man. Nakita ko sa personalidad yung ano man sa bla, do joker man sao. Siling niya, kadamo-damo sa amon sinistoryan, dugulpi lang niya sa lotya, sinya kabalo-kabala sa German to. Damo to sang wala ko numa serkom. Inakibot ko singko. Aba, damo to wala serkom nga. Singko tinga anong circumcision sa Germaniaw, sa German nga lingwahe. Tiyang bala sa akon, Sleisenhauten. Singko. Tiyan mo nagaway to sa may nagapa-circumcision. Kay Sleisenhauten. Ama ko mo, hindi mo ikita ng slice mo. Sus Maria kagusip po. Ako na nga nagpromisagi ko gapon. Siling ko, hindi ko magkablaka. Naging ko sa mga foreign friends ko to, mga dignitaries. Siling ko, i-share ko ganyan yung istoryahan ta. Sa ato. Sige. Lapaw na ko sa latin. Iban sa mga balita ang impormasyon inyo bantayan sa iban sa Manusem Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Panay lang kamo sa pag-monitor sa Bombo Radio Iloilo. Pinagi sa aton sa mga social media platforms, Facebook Live, YouTube channel, Bombo Mobile App, kag syempre 837 kHz sa inyo sa mga radio dial. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Inis Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo
sa nga manayay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, Oras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 30 to July 6, 2024. Ang Hulyo 5, among first Friday of the month. Ini ang ikadose nga promesa ni Jesus nga ginhambal. Pinagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you in the excessive mercy of my heart nga ang akong all-powerful love ay gahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays. Sa ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaag ng tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Hulyo 5, magasugod alas 5:30 sa hapon. Ang Technocrats Band nag-excited nga liwat nga magpanumbalik on stage para maghatag sa inyo sang 2 hours and 30 minutes of great musical show sa concert at the Plaza. All yours umpisa alas 6 ng gabi sa Hulyo 6, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 7 Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan. O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon ubra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15. As the university celebrates its 120th years of excellence with the theme, A Gift. Viva San Agustin! Hindi
man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kon salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kon tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tao. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo, maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserve man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto, bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon. Maayong hapon yun sa internet mga kabombo. This is Tita Regine on a beautiful Tuesday, July 2nd, 2024. Good afternoon and welcome sa Kahapon Lamang program. Nakapiyong-piyong nakamuda, ti pangapi na ino, sa mga wala pa nakapiyong-piyong, kauna sa aton nga mga nag-work na bala sa BPO. Yung ilan na usually gali eating before sleeping.
Well, anyway, sige, hagan-hagan, ha? Let's take care of our health. Let's take care of our body. Well, this afternoon, magapadayon kita sa pagdulong sa inyo para sa ating paglingaw-lingaw sa mga istorya ang ating nabaton diri sa kahapon lamang program. I hope kung ikaw nagka-interest or sige-sige na ang imong pagsulat, regular na, nga naga-share diri sa kahapon lamang program. I hope, ha? Hindi mo ma-miss ang inyong semana. So sa inyo tanan dira pwede gid nga maka-join, maka-email sa inyong mga istorya sa email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat gyapon and ipadala lang. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. This is Tita Regine, nag-welcome gid sa inyo diri sa kahapon lamang program with a song from Albert Acolado. I Need Your Love. Mayong hapon. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Albert Acolado, nice to hear that you need my love. I need your love. Exclusivo, diri sa Bombo Radio Philippines, 18 minutes after 2 o'clock.
Uy, nagka-tiyempo si Jesusa nga mag-write na maliwat diri sa KLP. So, basahon nato nini. Our first story for today. Dear Tita Regine. Hi and hello to all KLP lovers, letter senders, and to all my classmates in this program, and to you, Tita Regine. Sorry, gid, kung seldom na ako makasend sang letters. Kay tama, gid kasako sa mga activities sa church. Actually, Tita, ang isa ko na ka-letter, kay duhani ang padala ko sa imo, dugay na nasa bag ko, nagakadunot na ang sobre. Kaya islan ko na lang, kay gusto ko gid Tita Reg, nga mabatian ko gid, ang ako nga gin padala nga letter sa imo. Subong, may time ako sa pagsulat, pero always, manggihapon ako gapamati. Hi, Lola Amparing, Lolo Dencio, Mia, Miss G, Miss Deo, Student Mom, Lola Del, Aquarius Mother, Toto Subang, Black Widow, Lolo Erning, Nong Muning, Inbi, and others. So sorry, hindi ko na ma-mention. Tita nga ako nga letter, party ini sa akon apo sa hinablos. Duha na sila, Tita Regine. Tama, kasutil. Bisan ano mo kahambal, kaya hindi maghimo sa amusini, kagamusin na. Ay, pero padayon, gihapon sa paghimo sa mga salawayon nga mga butang. Siguro ang mugid na, ang mga bata. Ay, nako, sinabi mo pa. So, ang ako nga tanong, Tita, mo kung magbulak na gani, nalipay, gid ako maglantaw. Ay, pagsunod nga adlaw, wala na. Ginapamugnot ang bulak. Tapos siling mo ang bulak, ara pa, ginatungtong sa dahon, kag ang anangan hulog. Kaso, abi ara pa. Di kung sa wayon mo gani, dugangan pagid. Makarelate man ako sang una, kay ako amo man na. Kapin pa kung Flores de Mayo, ay ginalagas kami sa tag-iya sang bulak. Ha, ha, ha. One time, Tita, nagalakat ako sa amon og saran. Gulpi lang, may naghaboy bato. Abi ko pihak balay. Sa nagsaka ako sa ibabaw, may naghaboy naman sang bato sa amon nga jealousy. Kinagsinggit ako, kay nga ang nagapanghaboy ka mo sang bato. Pudayon nila dalagan nga duha. Hambal ko, isugid ta kamo kay nanay nyo. Kag nanay, Tita, mo ng ilang lola gid. Nahadlok ni sila, Tita, sa iya, kay ginahanot sila kung may sala sila. So, nagdalagan sila, Tita, naghambal ako sa helper nila. Sabi ko ba, si maulog to sila sa piyak balay, second floor man, Tita. Saka ato sila, kag papanauga. Pagsaka ya, Tita, way nakitaa ang duha. Ay hambal ko, aralan da sila kay ina. Wala na sila makita sang helper. Tingin pangita namon sa ibabaw balay, wala man. Kag sa ina pagid balay sa mga bata, ay hala, wala man. 4 p.m. Tita. 4 p.m. sila nagpanago. Wala gid makita. Libot namon ng balay, hasta nga nag-abot na ang ilang lola. Tinagsugid kami kay lola nila. Nga hindi namon makita ang duha. Kag nagpangita man ang lola. Kay wala man may nakita. Sambal namon, basi nagwasagid. Kag naglayas. Kay nahadlok sila, isugid ko sa lola. Kay tinakonsensya, gid ako, Tita. Gipamangkot namon ng mga neighbors, wala man sila kakita. Ang kulba ko, ang kahadlok ko, kay nagabother gid sa akong konsensya kung ano ang matabo sa ilang duha. Damo na gasulod sa pensar namon, nga basi gingguyod na sa iban nga tawo. What I did, Tita, tungod nakapoy na ako sa pangita, imagine bala, from 4 p.m. to 7 p.m. So grabe, gidyan pamalas ko, dagatubi lang ang lawas ko. Tungod tama pa kainit. So abi mo, Tita Reg, anong ginhimo ko? Nangamuyo ako sa kay Lord. Hambal ko, Holy Spirit, buligi kami nga makita ang mga bata. Kay bisang ginatawag namon, wala man kasabat. Dugay-dugay, nag-abot ang akon bata halin sa work.
Ginsugiran ko siya nga nadula ang duha ka bata. Nagsaka siya sa ibabaw, may madulom na. Hindi siya makakita sang switch. Ginakay-kaya lang, samtang gapangapkap siya. Tapos minabatyagan siya, basa, gatulo sa kamutya. Bautitang isa ka bata, nakalaman sa hikap, nagkadlaw. Mga sutil, no? Dito gali sila sa storeroom, sa likod sa puwerta. Basa-basa sila sang balhas. Kag wala man sila nakapuy sang tindog. Baw pasalamat ko kay Lord. Makarelate man ako, tita, sang una. Sang una yan, no? Kay kung may sala ako, nagapanago ako sa idalom katre. Kag kung kisasa na balulo, na bala nga banig. Ti kay gamay ako, hindi ako madali makita sang mother ko. Ti abis ang iloy ko, banig pa nga nagatindog. Pero ara ako sa sulod sang banig, ginaagwan ta ko lang ang kainit. Kung bata ka pa, makaya mo na tanan tungod sang kahadlok nga hanuton. Subong tita mo, managyapon ang modus nila. Dayon panago, wala na namon ginapangita. Mayo man, kung hindi sila pagpangitaon, gagwa man lang sila. Ang strategy nila, the more mo sila pangitaon, the more sila manago. Ha ha. So mula na, tita. Bye-bye. Miss you. And sweet kisses to you. God bless you and your family. Ikaw na lang da kabalo magdugang sa mga sala-sala ko. Tita, salamat gid. Please don't read Saturday kay busy gid ko. Oo, usually lang ako gabasa every Saturday kay ga-interview kita. Anyway, respectfully yours, Jesus. Psalm 91, call me in times of trouble, and I will answer you. I will help you and give you your salvation. Saliwat from Jesus. Bukas hotel nga mga bata, no? Gipakulbaan kagid nila. Tis, bisan sino mo siguro, no? Yawa na ka mo pangita, alin alas 4, alas 7, 5, 6, 7, 3 ka oras nga pangita ay, tapos ang ending at tumanggil isla sa babaw. Kagkin kaya, gid nila ang init. Siguro katapan ng wag ninyo, grabe itong ilang hiri-hi. No, ga-enjoy gid sila siguro, nga nagasala-sala na ka mo. Imagine na kaya nila, basta pasa sila sa balas, kay init-init, to sa ilaging panaguan. So, enjoy gid sila siguro para sa ila. It's play. Para wala lang sila kabalo, ha? Nga kamo, grabe na ang anxiety nyo. Baw, Diyos ko, na stress na kamo. Sa pangita, bas hindi na sila nagkadto, bas ikinulbaan, bas hindi na magbalik, bas hindi na magpakita liwat, bawang ending, ang duwa atong malanggali ito sa babaw. At least balaan nyo na, no? Ang ilang strategy. Balaan nyo na ang ilang abilidad. Well, anyway, ang mga bata gid man isip. But we put up with them. Alright? And kung isa mag-start na ang pag-mature, pinagabukas mo lang ang isip and then nag-aamat-amat naman lang. Intindi. Ka-grow as a person. Salamat gid sa imo, Jesusa. Keep on sending more stories and I hope you will really find time nga makasulat naman more stories diri sa KLP. Oras ta, it's 2:27 in the afternoon. Magapon balik kita with more diri gihapon. Sa kahapon lamang program, You're with Tita Regine. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakat.
Ako si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15. As the university celebrates its 120th years of excellence with the theme, A Gift. Viva San Agustin! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom.
sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga uta. Anyway, balik kita diri sa KLP. Kaupon sa gihapon si Tita Regine. Uy, si Lola A. May liyagi niya ipahingagaw nga basahon niya. Naton, gali. Inababasa niya ini nga particular story niya for today. So basahon naton. My dearest Tita Regine. Tita Regine, wala pa ako nakaumpisa share sa akong nga kasaysayan. Nagatulo na ang mga luha ko. Gani medyo malabo ang paningin ko. Medyo nagakurog pa ang mga fingers ko. Kinuha na ni Lord Jesus ang bayaw ko. Asawa sang utod ko na nagpa-eskwela sa akon. Halin high school, tub-tub mag-college ako. Kitabi mo pag demolish ang akon nga puluyan, didto ako na nag-estar sa balay nila. Kag magkaupod kami nga duha sa iya nga bedroom. Kung tani hindi ako maghalin, kaso ang bal nila malain ko no, kaya ti nagadag-anay ko no kami, kaya ti almost pare-pareho ang among nga edad. Sa August 15, 2024, siya maging 95 years old. Pero napatay siya sa edad nga 94 years old. Ako sa tong April 11, 2024, ako nag-95 years old. Bali magulang ako sa iya, almost 5 months. Tita, pag last visit ko, hindi na siya makakilala sa akon. Nagka-Alzheimer's siya. Naghigda ako sa iping niya, sa kama. Always smiling, pero wala na siya nagahambal. Always smiling siya. Hamba ko sa iya, gusto mo kantahan ko ikaw? Kag smile lang siya nga smile sa akon, nga medyo nagapangilay. Kag tuloy-tuloy ang smile niya sa akin. So gingantahan ko siya sang yanang yihum mo. Siling ko, basle man ang kanta ko. Ti smile lang siya gyapon, kag ginliwat ko naman ang yanang yihum mo nga kanta. Sa pananaw ko daw, happy-happy man siya, kasi sige ang smile niya. Balan mo hindi tana bungol, makabati tana sang husto. Ang iya hearing, ang iya mga ngipon, sight niya, husto. Gani permi lang naga-smile. Dugay-dugay makado ako sa Santa Barbara. Ginahulat ko lang ang salakyan. Bala mo tita, halin sa tong Lunes, damo-damo ang mga bisita. Mga retired teachers, kay retired teacher man na siya. Member man siya sa Catholic Women's League. Ti isa dong nagligad lang nga bulan. May award siya halin sa munisipyo bilang Best Mother and Best Family. Kiti nakapa-nurse, tapos nakapa-architect sa iya duha ka anak nga lalaki kag babae. So naka 9 years nga SB member,
Kagang sweldo niya, abi mo, ginahatag niya sa mga barangay para sa butika ng barangay. Ginabuligan ang iya nga makahinablusan sa pag-eskwela, kag sa mga pamilya niya nga medyo mabudlay ang pagpangabuhi. Tigado. Ganing ginatagan siya sang award sang province of Iloilo bilang successful parent. Tita, didto ako adlaw-adlaw kag damo-damo nga mga friends, nga mga teachers, members ng Women's League, mga barangay officials, pati ang aton nga congressman, ba, pila man ka beses ang pagkadto didto. Tita, pagbuot gid ni Lord Jesus nga it so happened nagabasa ka sa akon nga kasaysayan tungkol sa mga parte sa mga admirers ko. Baw, madamo nakapamati. Salamat gid, ha? So, PS, Tita Regine, pasensya anoy, kay hindi gid maayong akon nga pakiramdam, ang aking damdamin. Dahil sa pagkuha ni Lord Jesus sa mahal kong bayaw. Balaan mo naman, very sentimental ako. So, tub-tub na lang di anay. Love and kisses, Lola Amparing. Lola Amparing, we understand how you feel. Kay this is one person very close sa imong heart. Kag madamo gid ka mo sa pinagsamahan, plus very grateful ikaw sa iya kay ti siya gali na pa-eskwela sa imo. Halin high school, tub-tub college, magkasing edad lang kamo. Well, anyway, we pray that she will be granted eternal life dito sa kingdom ni God. So, salamat gid for sharing with us this story, Lola Amparing. 40 minutos, makalipas ang alas 2, more stories to be given to you. Pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio.
Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. On sa ating next story, ari ang sulat ni Black Widow sa Pavia. Dear Tita Regine. Salamat sa pagbasa mo sa akong sulat about sa cousin ko. Kaya nadumduman ko nga isulat pagid sa makaisa ang mga happenings namon sa high school life sa amon nga barangay. Sa school, do kami star. Damo fans, guwapa, di pa kaisa ko, do nadala naman lang ko sa beauty niya. 37 kami sa isa ka room, kaysa do bago open ang barangay high school. Kagtag one section kami. Gunsog pun lang building ka high school sa elementary school. Tita Regine, may experience kami ni cousin ko nga hindi ko gid malipatan. Ang killer quake sa Moro Gulf sa Mindanao sa 1976, kag 8 to 9,000 ang patay, dala na missing, kag mostly Muslim brothers ang fatalities. Kay nag-tsunami pa ato, 12:05 a.m. natabo kay katulog kalabanan ang sahigad baybay. Ubos gito ka tsunami ang mga tawo kag pamalay. Time pa to ni President Ferdinand Marcos Sr. Do 7.2 magnitude. May narumpag building sa North Cotabato sa city. Sa South Cotabato kami, di malayo sa baybay, pero labot pa. Payog sa amon, 6.9 na sa amon. Katulog kami ni cousin, kay may klase pagkaaga. Nakibot kami paglinog, kay baskog. Dasig kami dalagan pagwa kami sa balay. Gakaptanay kamot, kag sa balay sa balas nga gintumpok. Dito kami nagpungko, apang gakatumba kami. Kagahapa-hapa kami nga duha. Kag nakulbaan pagid ako basi maglitik ang lupa, ilamunon kami, hindi kami kapungko o kabangon, kay kabasko gid sang linog. Ang lubi namon tagas klase ka lubi, pero bag-o palangga pa mo nga, so kita ni cousin, gahalok sa lupa ang dahon ka lubi. Abi ko second coming na ni Jesus Christ, tambal ko sa kaugalingon ko, ay halaba si end of the world na. So amo nga tinangla ako iya sa langit, pero wala ko may nakita sa langit, kundi madulong gihapon. Kay pwerte akong kakulba, Tita Regine. First time ko ka-experience linog, amo to kabasko. Gali, hindi pa man katapusan sang kalibutan, kay pag-untat tayo. Nilag kami anay, basi may linog pa. Kay wala naman, nagbalik kami sulod balay. Kagsang naghupa ang kakulba, natulugan kami liwat. Si nanay kag tatay, wala kahalin sa ila pinungkuan nga duha. Isogid man si tatay. Ground floor lang ang balay namon, semento man. Pulido si tatay magpanday. Wala litik o rumpag nga natabo. Ang balay kapating ko, amo lang to natumba, kay isa iya haligi nga kahoy. Kag pagkaaga, naglalayas na sila. Abi mo na subuan gid ko kay kadamo na sa ila, kag palangga ko pating ko. Kay ginatuob ko pa nakakamangyan kada Martes kag Biyernes para hindi ko no maglayas. Pagkaaga, ginabrihan namon ng radyo. Ang balita, damo gid patay sa Moro Gulf. Ti kasugbo gid, damo kabuhi na dula, kag kakululbaan mamati isang balita. Puwerti kadamo sa mga aftershocks, Tita Regine. Gahimos kami pa school, gatayog naman. Galakat kami sa dalan, kapila maglinog.
pero hindi baskog kaayo. Gaklase kami, wala pa matapos ang 1 hour, ara naman ang linog. The whole day kagong gabi ang aftershocks, pero mahinay na. Gagwa kami sa room kung may klase, kaya prefab amon nga room, wala haligi. Nadiretso hollow blocks, di may litik ding gamay. Ay grabe, nervyos ko, basta linog. Daw na trauma, gid kuya. Kakusog kalinog nga ato. So mga 1 month kid man, kag maguntat ang aftershocks, Tita Regine. Pasalamat kid kami, naguntat na ang linog, kag wala sa may natabo sa amon nga malain. Padayon na kami ni cousin sa pag-eskwela. Kag gusto ko gid makabalo magbike, pero hindi si cousin interesado. Ako lang isa nag-practice bike. Ginahulam ko bike kakaingod namon, nga lalaki. High school man, gina-service niya pa school, racer iya nga bike. Kung recess, kag after lunch, ga-practice ko bike niya sa likod playground ka school. Kadasig, klase ka bike, man pang karera ko na to. Kaagi na tumba ko sa bike, rough road ang dalan. So bangon lang gyapon, kaya wala ko nasakitan, Tita Regine, wala lang. Naguntat na ko practice bike, sang nakabalon ako. Doon naglipas na ko sa bike, kag nag-uso naman ang karate, time to pagsikat ni Bruce Lee, kag Jet Li. So ginkuhaan kami ni tatay, kay instructor sa karate. Duha kami kapakaisa ko. Duha kami nagtuon judo karate. Damo ko natunaan nga self-defense to. Subong, ay nalipat na ko Tita Regine. Pero hindi ko magbato o sparring. Kay dumatsyog ko, gabok tulan ko. Sakit-sakit na iya. Si cousin ko, mabato o sparring, ambal ko baw. Isog, kurasonan, kag baskog tulan. Pero pagkaaga, do hindi siya katikang, kay hambal ko na ano ka. Ginpakita niya ang mga lagob niya sa paa kag tiil, sa sparring nilagid ang dahilan. Hindi, kuya magpalagob kon ako. Doon naluoy man ako sa iya, hambal ko, hampulan mo ni lapunaya, kay damo to sa uma, mapuli ka man. Daw na dula ang interes namon sa karate, sa nakabalo na kami. Ginbulos naman namon lingawan, ang horror naman Tita Regine. Last na ni, ang spirit of the glass. Nga ano man yang nagsulod sa ulo namon. Huwag kami kuryente pasang una, kinki o mitsak, kandila, flashlight o Petromax, amo na ang suga namon sadto. Sa school, kapang recruit kami mga classmates namon, mahampang. Kay ginatago namon sa amon advisor, kay akigan gid kami kon madakpan. Si cousin Marilu, expert magpalakat baso nga may aso nga sulod. Ako hindi ka palakat baso. One time, sa balay, gabi na, hagaray kami spirit of the glass. Hala, plastar kami sa lamesa, kag nagsugod na. Galakat na ang baso kung pamangkuton, gakadto ang glass sa mga letters ka alphabet, ginabasa namon ang answer niya. Pero, nagpalanindog amon balahibo, kay naghangin todo, ang mga dakon kalubi sa atop gahinuni. Sa hangin, kag agi kadahon sa atop, puwerte, kag pumatsyag namon, galutaw kami nga duha. Wala ga dapat among tiil sa salong. Puwerte kulba namon, sang may nakita kami. Anino sa dingding, daw may sungay. Dalagan kami sulod sa kwarto. Gagutok kami nga duha sa puwertahan. Dungan kami nga rumbot habol, wala na gulag-gulag. Puwerte kahadlok namon sa gabi nga ato. Pag-aga, pinanghaboy na namon ang mga ginagamit namon sa spirit of the glass. Kag ginsunog, kag hindi na gid kami magliwat pa. So asa na lang diri ang akong nasulat, Tita Regine. Salamat sa imong mga pagbasa. God bless and take care always. Ang matinahuron, Black Widow of Pavia. Ti
tiaw-tiaw ka mo sa evil spirit, ha? Sudlan gani ka mo. Ay, nako. So, hindi gid, ha? Sa mga nagpamati dira, mga kabataan dira, no? Abi nyo hampang lang ni, no? Kung sudlan ka mo sa malain nga espiritu, ha? Dira nyo gid ina mabalaan. So, never gid. Duha ka mo sa imong nga cousin, no? Kanami sa inyong relationship, almost in everything that you do it both. You do it together. Judo karate ka mo. Sini, Diyos ko, spirit of the glass ka mo, ay nako. And then, upod man ka mo, no? So, nagluntad ang atong baskugid nga linog. Mga 1970s nga natabo. Oh my God, palayo lang. Ining mga linog-linog, ining mga tsunami. So dapat, no, pangamuyo gid sang hugot, ipalayo kita sa sini nga mga calamity, sa sini nga mga disgrasya. And if ever man, hindi malikawan, we should equip ourselves, no, with the knowledge, with the information, kung ano ang aton nga himuon para nga mabuligan naton ang aton kaugalingon if ever this would happen, para nga we can save our lives. So, dapat pangbasa-basa kita informations about this, about our safety, if ever nga matabo ang ina nga linog, pero palayo lang. Salamat gid sa imo sa liwat, Black Widow of Padilla, for the story nga imo nga gin-share diri sa aton. 5 minutos bago magabot ang takna nga alas 3 sa hapon. Magapanabalik ang KLP pagkatapos lang sa pinaka-importante nga mga pahanamdam. Ang pinakadumaan nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De la Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon. O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15. As the university celebrates its 120th years of excellence with the theme, A Gift. Viva San Agustin! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga Back diri sa KLP sa kay Miss Independent dira. Preparar ka na ha sa akong pag-interview sa imo this coming Saturday, so please block na your schedule. This Saturday before 2 p.m., kadto ka na diri sa Bombo Radio, and please, pa-Xerox ka 2 copies ng imong ID. And then, ma-interview ako sa imo. So before 2 o'clock, ari ka na diri sa Bombo Radio. Okay, Miss Independent, ang ating winner last week. Sa inyo, may istorya dira. Anytime, pwede ka maka-email ka mo sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Sa gihapon, pwede nga sulaton pero mas better gid kung gina-computerize, kung gina-email para dasig, no? Para hapos sa aton nga duwa. Anyway, pwede gyapon yung isulatin na ni padala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo
Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. On standby na si Tuyang Ermitania. Magasunod na after kahapon lamang program, and of course, after Tuyang Ermitania, amo ang Provincial Jail, kag followed by Dear Diary. So balikan na kita tomorrow. Maraming salamat sa inyo. Thank you in advance sa inyong mga istorya nga igapalabot diri sa kahapon lamang program. Sa kahapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.